Si Jesus, si Maria at kami. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night,
God is good. God is good all the time. God is good all the time. You put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest days, His light will shine. God is good. God is good all the time. If you're walking through the valley and the shadows all around, do not fear. He will guide you. He will keep you safe and sound. He has promised to never leave you, never forsake you, and His word is true. God is good all the time. You put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest day, His light will shine. God is good. God is good all the time. We sinners are so unworthy, still far as He chose to die. You feel His love, His Holy Spirit, that we can stand and testify that His love is everlasting and His mercies, they will never end. God is good all the time. You put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Though I may not understand all the plans You have for me, my life is in Your hands, and through the eyes of faith I can clearly see God is good all the time. You put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest day, His light will shine. God is good. He's so good. God is good. He's so good. God is good. He's so good all the time. Dear God, sa pagpasok ko sa school, sana ay samahan niyo po ako. Tulungan po akong masagot ang mga tanong ng teacher ko. Maging kaibigan ko lahat ng classmates ko. Sabay kaming matuto ng tama at hindi ang mali, nang maging mas matalino sa aming pag-uwi. Sa krus, ika'y namatay, nabuhay
kay sarap pagmasdan, mga ibong nagliliparan. Pagsapit ng tanghali, lumalabas ang bahaghari. Nagsasabog ng kulay na pumapawi sa lumbay. Sa pagsilip ng hapon, umaawit ang mga dahon. Bulaklak na mabango, sinasayawan ng paru-paro. At sa gabi, ang buwan ay ngumingiti. Pagod sa maghapon ay pinapawi. Jesus, sa iyo nagmula itong lahat. Kaya't ang tanging alay ko ay taos-pusong pasasalamat. Make me a channel of your peace. Where there is hatred, let me bring your love. Where there is injury, your pardon, Lord. And where there's doubt, true faith in you. Make me a channel of your peace. Where there's despair in life, let me bring hope. Where there is darkness, only love. And where there's sadness, ever joy. Oh, Master, grant that I may never see so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Make me a channel of your peace. It is in pardoning that we are pardoned, in giving of ourselves that we receive, and in dying that we're brought to eternal life. Oh, Master, grant that I may never see so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Make me a channel of your peace. Where there is hatred, let me bring your love. Where there is injury, your pardon, Lord. And where there's doubt, true faith in you. I'm gonna miss the simple town full of memories. I'm gonna miss just hanging out with all my friends. The rainy days and summer nights, and skipping stones by the riverside. But I know it's time to go. So here's goodbye, here's so long. I must go and follow along. I feel my heart moving on.
darkness. Then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mata. So morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. The most hit music. Our time now is 7 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. O Diyos ko, inihahandog ko sa iyo ang lahat ng aking isipan, salita, gawa at mga pagtitiis. At isinasamo ko sa iyo na bigyan mo ako ng biyayang huwag makasugat ng iyong damdamin sa araw na ito at maglingkod sa iyo ng buong katapatan at sundin ang iyong banal na kalooban sa lahat ng bagay. Ipagkaloob mo sa akin ang mga biyayang kinakailangan ko sa araw nito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Do not strive to become whom others want you to be, but whom God made you to be. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 16 ng Hunyo, ang solemnidad ng Banal na Santatlo. A reading from the Holy Gospel according to John. Jesus said to his disciples, I have much more to tell you, but you cannot bear it now. But when he comes, the Spirit of truth, he will guide you to all the truth. He will not speak on his own, but he will speak what he hears, and will declare to you the things that are coming. He will glorify me, because he will take from what is mine, and declare it to you. Everything that the Father has is mine. For this reason, I told you that he will take from what is mine and declare it to you. Uso sa mga kabataan ngayon ang mga katagang nagmahal, nasaktan at iniwan. Ito ay tungkol sa masakit na pagwawakas ng isang relasyon. Napakasakit nga namang iwanan ng taong minahal mo ng lubos, di ba? Sa mabuting balita ngayong linggo, ipinakikilala ni Jesus ang Espiritu na siyang tutulong sa mga alagad upang ipahayag ang katotohanan. Totoo ngang si Jesus ay nagmahal, nagpakasakit, namatay, at umakyat sa langit. Ngunit siya ay hindi nang iwan. Sa halip, siya ay nag-iwan. Ibinigay niya sa atin ang Espiritu Santo upang gabayan tayo sa ating buhay at upang lalo nating makilala ang Panginoon. Sa banal na kasulatan, makikita natin na hindi tayo iniwan ng Diyos kahit na nasaktan natin siya. Nagsimula ito kina Adan at Eva noong kinain nila ang bunga ng kaalaman ng kabutihan at kasamaan. Ngunit dahil mahal ng Diyos ang tao, patuloy pa rin niyang ginabayan ang kanyang mga nilikha
sa pamamagitan ng pagsugo ng mga patriarka, mga hukom at mga propeta. At hindi pa rito nagtatapos ang kanyang plano. Isinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang tayo'y tubusin mula sa kasalanan. At dahil alam ng Diyos na mahina at marupok ang tao, ipinadala rin niya ang Espiritu Santo upang tayo gabayan sa ating pang-araw-araw na buhay. Dito makikita natin kung gaano kamahal ng iisang Diyos na may 3 persona ang kanyang kawan. Bakit nga kaya nauso ang pagsabi ng mga salitang nagmahal, nasaktan at iniwan? Siguro, sa panahon ngayon, hindi na natin pinaninindigan ang ating mga ipinapangako. Maaring nawala na ang tunay na kahulugan ng pag-ibig at naging makasarili na ang tao. Naway mabago natin ang mga katagang iyon sa pamagitan ng pagsunod sa Diyos. Ang tunay na Kristiyano ay patuloy na nagmamahal kahit na siya ay nasasaktan. Siya ay hindi nangiiwan ng kapwa. Halina at tayo magmahalan. Walang iwanan, ha? Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito po sa Binhi ng Buhay. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music. Jesus' love is very wonderful. Jesus' love is very wonderful. Jesus' love is very wonderful. Oh, wonderful love. So high, you can't get over it. So low, you can't get under
Sama-sama, nagpupuri sa'yo. Sama-sama, umaawit sa'yo. Dakilang Diyos, tunay na kaibuti mo. Pag-ibig mo ay hindi nagbabago. Itataas ang ngalan mo, Panginoong Jesucristo. Kami ay sama-sama, sumasamba sa'yo. Sama-sama, nagpupuri sa'yo. Sama-sama, umaawit sa'yo. Dakilang Diyos, tunay na kaibuti mo. Pag-ibig mo ay hindi nagbabago. Itataas ang ngalan mo, Panginoong Jesucristo. Kami ay sama-sama, sumasamba sa'yo. Nagpupuri sa'yo. Sama-sama, umaawit sa'yo. Dakilang Diyos, tunay na kaibuti mo. Pag-ibig mo ay hindi nagbabago. Itataas ang ngalan mo, Panginoong Jesucristo. Kami ay sama-sama, sumasamba sa'yo. Sumasamba sa'yo. Sumasamba sa'yo. Sumasamba sa'yo. What's your favorite radio station? 102.7. 102.7. Dominican. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni kasamang Cool. Ang kwento tungkol sa manghahasik. Hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 13, versikulo 3 hanggang 9. Nais ni Jesus na tayo'y maging mabubuting mga anak ng Diyos, kaya't isinalaysay niya ang kwentong ito. May isang magsasakang lumabas sa kanyang bukid upang maghasik. Ang ilan sa mga binhi ay nahulog sa tabi ng daan. Hindi ito tumubo sapagkat matigas ang lupa. At dumating ang mga ibon at ito'y kinain. Ang iba'y nahulog sa batuhan. Kaagad itong tumubo, ngunit hindi gaanong malalim ang ugat. Kaya nang tumindi ang sikat ng araw, ito'y nangatuyo. Ang iba'y nahulog sa mga tinikan, at nang dumami ang mga tinik, sila'y siniksik ng mga ito. Ngunit ang iba ay nahulog sa mabuting lupa. Ito'y tumubo at nagsilaki, at namunga ng marami. Pagkatapos ng kwentong ito, sinabi ni Jesus, ang binhi ay tulad sa salita ng Diyos. Ang manghahasik ay ang lahat ng nagtuturo
ng salita ng Diyos. Ang mga lugar na kinahulugan ay mga taong nakarinig ng salita ng Diyos. Ang ilan sa mga nakikinig ng mga sinasabi sa atin ng Diyos doon sa Biblia ay nakakatulad ng matigas na lupa sa tabi ng daan. Hindi nila naiintindihan ang kanilang napapakinggan, kaya't madali nilang nakakalimutan ang mga ito. Ang iba naman ay tulad sa batuhan. Buong galak nilang pinakikinggan ang Biblia at pinaniniwalaan ito sumandali. Ngunit pagdating ng mga kahirapan, agad nilang kinalilimutan ang mga nais ng Diyos na gawin nila. Ang ibang mga tao ay tulad naman ng lupang maraming tinik. Sa halip na sumasampalataya at umibig sa Diyos, wala silang inaalala kundi ang pagkakaroon ng maraming salapi at mga kasayahan. Ngunit ang mabuting lupa ay gaya ng mga taong nakikinig sa salita ng Diyos at kanilang inuunawa at pinaniniwalaan ito. Tinutupad nila ang mga nais ng Diyos at sila'y nagiging mabuting mga anak niya. At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang ang kwento tungkol sa manghahasi. Hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 13, versikulo 3 hanggang 9. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. Number 1 station. This is 102.7 FM. Manawag Dominican Radio.
This is 102.7. Manawag Dominican Radio. The high regard for Mary is one of the distinctive characteristics of the Filipino Catholic faith. The image of Our Lady played a huge part in our country's Christianization. Missionaries then would move around carrying the cross, backed by the image of Our Lady. Now that the Philippines will soon celebrate 500 years since the arrival of Christianity, it will therefore be very timely to reflect on the role of Mary in our Catholic faith life. In Mary, we find a role model for a Christian, one that is both contemplative and preacher of the Word. First, the Christian is called to be a contemplative. Contemplation comes from the Latin cum, meaning with, and templum, which means temple. So to contemplate is to be in the temple with, to be present with. Very often, the Blessed Virgin is depicted with her eyes focused solely upon Jesus. Such is the true disposition of the contemplative, to look upon the Lord solely. In contemplative prayer, one speaks and listens to the Lord, like two friends speaking to one another in love. In contemplative study, our relationship grows as two persons come to look at each other and to know each other. As we contemplate the Lord, we grow in knowledge and love for Him. It is this growth in knowledge and love that gave Mary the strength to endure and the wisdom to discern God's call for herself. As David said in the Psalms, those who trust in Yahweh are like Mount Zion that cannot be moved. They shall endure forever. Dominicans have this motto that goes, Contemplare et contemplata aliis stradere. That is, to contemplate and to share the fruits of one's contemplation. The Christian faith is not something that one acquires merely for oneself. In the words of Pope Emeritus Benedict XVI, faith is choosing to stand with the Lord so as to live with Him. As inhaling and exhaling are necessary for life, so the life of the Spirit must involve the taking in of God's power through contemplation, and the taking out is the sharing of this power through preaching, not only of words, but more so of action. This is how Mama Mary lived her faith. Indeed, she pondered the words of Jesus in her heart. At the same time, Mary became the instrument by which the power of God affected the lives of others. Thus, Elizabeth was comforted by Mary's visit. The couple at Cana were spared from shame by Mary's intercession. And Mary became the mother of all believers by her presence and availability at the foot of the cross. In his letter on the new evangelization, Pope Emeritus Benedict XVI invited all believers to live the fullness of faith. And this fullness is shown not just by confession of faith in words, but also by a public manifestation of this commitment. As the Philippines prepares for 500 years of Christianity in 2021, we are called to renew our commitment. Just like Mary, we are called to believe and grow in faith through contemplation, and we bear witness to it by means of preaching. Manawag Dominican Radio. Let the glory of
Amang makapangyarihan, Panginoon naming walang hanggan. Dakilang Diyos, mabuti at banal, Ika'y sasambahin, sambahin, aming may kapal. Aming Diyos, amang makapangyarihan,
makapangyarihan, Panginoon naming walang hanggan. Dakilang Diyos, mabuti at banal, Ika'y sasambahin, sambahin, aming may kapal. Nasa iyo ang kapangyarihan, nasa iyo ang kalwalhatian, nasa iyo ang lahat, simula ang wakas, nasa iyo Diyos, tagapagligtas. Aming Diyos, amang makapangyarihan, Panginoon naming walang hanggan. Dakilang Diyos, mabuti at banal, Ika'y sasambahin, sambahin, aming may kapal. Aming Diyos, amang makapangyarihan, Panginoon naming walang hanggan. Dakilang Diyos, mabuti at banal, Ika'y sasambahin, sambahin, aming may kapal. Nasa iyo ang kapangyarihan, nasa iyo ang kalwalhatian, nasa iyo ang lahat, simula at wakas, nasa iyo Diyos, tagapagligtas. Aming Diyos, amang makapangyarihan, Panginoon naming walang hanggan. Dakilang Diyos, mabuti at banal, Ika'y sasambahin, sambahin, aming may kapal. Manawag Dominican Radio. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Nais po naming ibahagi sa inyo ang isang katekesis ukol sa banal na santatlo. Isang araw, habang naglalakad si San Agustin sa baybayin ng dagat at pilit iniintindi ang misteryo ng banal na santatlo, ay nakakita siya ng isang batang naghukay. Tinanong niya ang bata kung bakit siya naghukay, at ang tugon ng bata ay upang ilula ng dagat sa maliit na hukay na kanyang ginawa. Sinabihan niya ang bata na napaka-imposible naman itong mangyari, ngunit ikinagulat niya ang sagot ng bata. Mas madali pa raw ipasok ang kabuuan ng dagat sa butas na kanyang ginawa kaysa isipin ang misteryo ng banal na Trinidad. Tayo ay naniniwala na ang Diyos ay iisa, ngunit may tatlong persona. Tayo ay naniniwala sa Diyos Ama bilang Diyos na may likha ng lahat at siyang gumagabay sa kanyang mga anak. Tayo rin ay naniniwala sa Diyos Anak, ang tagapagligtas, ang namuhay sa lupa bilang tao, nagpakasakit at namatay sa krus. At tayo ay sumasampalataya sa Espiritong Banal
ang ipinangako ni Jesus na siyang gagabay at magpapabanal sa atin. 3 persona ngunit iisa? Ang gulo, hindi ba? Ito ay isa sa mga misteryo ng ating pananampalataya. Ang doktrinang ito ay pinaniniwalaan na ng mga unang Kristiyano at marami silang sinulat tungkol dito. Sinabi ni San Ambrosio ng Milan at San Agustin na ang esensya ng Diyos ay iisa kahit na sila ay magkakaiba. Ipinaliwanag naman ni San Patricio ang banal na Trinidad gamit ang clover leaf dahil ito ay may 3 maliliit na bahagi sa iisang dahon. Kailanman ay hindi sasapat ang mga salita ng tao upang maipaliwanag ang hiwaga ng banal na santatlo. Wala ring kakayahan ang ating isip upang ito ay lubos na matalos. Ang tunay na mensahe ng banal na santatlo ay pagmamahal. Isinulat ni Apostol Juan sa isa sa kanyang mga sulat na ang Diyos ay pag-ibig. Siya na nag-utos sa atin upang magmahal ay siya mismong pagmamahal. Ang banal na Trinidad ay tungkol sa pagmamahal. Nagmamahalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Ito ang halimbawang binigay ng Diyos sa atin, kaya tayo magmahalan din ng lubos tulad niya. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang mga turo ng simbahan. Pagpalain nawa tayo lagi ng ating Panginoong Diyos. Manaoag Dominican Radio. Lord
God, sa pagpasok ko sa school, sana ay samahan niyo po ako. Tulungan po akong masagot ang mga tanong ng teacher ko. Maging kaibigan ko lahat ng classmates ko. Sabay kaming matuto ng tama at hindi ang mali, nang maging mas matalino sa aming pag-uwi. Ang talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, ika-21 ng Hunyo, akin pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ni San Luis Gonzaga. Pinta kasi ng mga mag-aaral, si San Luis Gonzaga ay sinilang sa Kastilyo ng Castiglione, Lombardy noong ika-9 ng Marso 1568 sa isang angkang pinabibilangan ng mga prinsipe, marques, duke at hari. Ang lahat ay nasa kanya upang maging marangal sa daigdig at sa katunayan, nais ng kanyang ama na siya ay maging sundalo. Mula pa sa kanyang pagkabata, sinanay na siya ng kanyang ama sa pagiging sundalo. Binigyan siya ng mga kanyan-kanyonan
at baril-barilan at pinasasama sa mga sundalo sa kampo. Subalit iba naman ang panalangin ng kanyang ina na siya naging alagad ng Diyos. Mahilig si Luis hindi sa pagiging sundalo kundi sa gawang kabanalan. Sa katunayan, sinasabi na lubos niyang pinagsisihan ang pagmumurang natutuhan sa mga sundalo. Kapuri-puri ang naging buhay ni Luis sa pagiging panya niya sa iba't ibang korte o palasyo tulad ng sa Mantua, Ferrara, Parma, Madrid at Florence, sapagkat sa gitna ng kasayahan at karangyaan ay lagi niyang naaalala ang katunayan ng Diyos sa lahat ng dako at dahil diyan, naging malinis ang kanyang budhi. Sinasabi na ang santong ito ay hindi nagkasala ng mabigat sa tanang buhay niya. Ano ang kinalaman nito, lagi niyang sinasabi, sa buhay na walang hanggan? Upang malubos ang kanyang hangaring maging banal na kanyang natutuhan sa pagbabasa ng buhay ng mga santo, pumasok si Luis sa samahan ng mga paring Jesuita noong ika-25 ng Nobyembre, 1585 sa Roma. Siya ay naging nobisyo, hindi pari. Ang kanyang buhay bilang nobisyo sa mga Jesuita ay kinangalasan ng pambihirang kabanalan, ang matapat na pagtupad ng kanyang tungkulin, ang pag-iingat sa kanyang mga paningin, ang matimya sa pagmamahal sa banal na birhen at sa Santisimo Sakramento. Namatay siya noong ika-21 ng Hunyo, 1571, sanhi ng sakit na nakuha niya sa pagtulong sa nasalanta ng peste. Aral. Wala tayong karapatan upang magpamuri sa ating pinagmulang angkan. Ang mga dakila o mayaman ay alabok din tulad ng mahihirap, at marahil ang kanyang alabok ay lalong mabaho kaysa iba, iyan ang katotohanan. Atin pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo, ang talambuhay ni San Luis Gonzaga. Ito po muli si Sister Marieta Badua OP of the Congregation of the Religious Missionaries of St. Dominic. 102.7 Dominican Radio.
great music like this. Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangarin sa akin. Buksan ang puso at mga mata sa biyayang sa ating tulong niya, kahit iba't iba, isang pamilya. For we are pilgrims, we're a people of hope. We are pilgrims, we are called by the Lord. We seek God's promise, we seek God's peace. Number one radio station. 102.7. Our time now is 8 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin bago mag-aral. Panginoong Yesus, Ikaw ang bukal ng liwanag at karunungan. Tanglawan mo ang iyong liwanag, ang aking isipan, upang maunawaan ko ang aking mga aralin. Bigyan mo ako ng talas ng isip upang maisaulo ko ang mga dapat kong tandaan. Pagkalooban mo ako ng tiyaga at sipag upang patuloy akong magsikap sa aking pag-aaral. Pag-alabin mo ang aking pagnanais na makamit ang karunungang kinakailangan ko sa buhay na ito. Ang lahat nito hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Don't put a question mark where God puts a period. Atin pong pakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa, dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. Ayan! Isang mapagpalang good morning po sa inyo lahat, bayang Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, siyempre, no? At siyempre ng lahat na nakalagon sa atin dyan sa Facebook, no? At saka dyan sa YouTube, no? Kung kayo may mapapanood nyo ngayon live, kasama ang ating servant general na naman ngayong buwan na ito ng Hunyo. Kaya good morning, especially dyan sa Manawag, ano? Mga taga-Pangasinense and nearby provinces. Kami po ay live ngayon, ano? At siyempre live tayo sa Facebook ng Bot Lea, ano? Kaya i-type lang po sa inyong Google, yan. Bot Lea, o sa Facebook pala, ano? Ang Bot Lea, at kami inyong makikita na ngayong umagang ito. At siyempre, magandang umaga din sa community, no? Ng Dominican, mga Dominican community, mga Dominicano, yung Order of Preachers, dyan po sa Pangasinan, kung saan nandun ang ating radyo na sa FM, ano? Sa 102.7 FM. Daily po yan ang ating programa, ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. Monday to Saturday, 8 to 9 in the morning, 8 to 9 in the evening. Kami po ay inyong mapapakinggan mag-asawa. Ngayon, wala po yung partner ko. Kaya ang partner ko ngayon, ang ating servant na si Brother Frank Padilla. Brother Frank, bati ko muna sa ating mga kapatid. Magandang umaga sa inyo lahat, mga kapatid. Sana patuloy na kayo pinagpapala ng ating Panginoong Isus. Amen. At siyempre, ang CFC FFL, no, sa buong mundo. Magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ay nandito ngayon sa Antipolo. Nakita niyo ang background natin, no? Every month na, puro nature. Kasi wala nang nature sa Maynila. Puro na lang simento. Kaya dito parang gustong-gusto natin kunan yung likod natin. Puro mga puno. Para magsilbing paalala na kailangan natin ang inang kalikasan sa ating pamumuhay araw-araw. At yan, magandang umaga sa staff po ng Radyo Dominico, no? Kila Kun, kila Joel, kila Ace, at kay Muy Muy, no? Yung mga pamilya na yan na nag-i-airy po ng ating programa dyan sa ating istasyon. At good morning din po sa pamahalaan ng Dominican community, mga fathers po ng Dominican, ano? Si Father Antonio Dela, si Father Alan Lopez, si
si Father, ayun nga, at kung sino-sino pa, no? Hindi ko maalala. Pagka nasa Erica, kasi talagang parang nagmamadali ka, parang hindi mo sila maalala, pero lahat po na naghahanda ng mga sakramento, mapamisaya, mapakumpilya, mapabinyag, kasal, no? Tayo po ay nagpupugay sa mga kapatid nating mga pare, no? Sa kanilang pagpupunyagi para magkaroon ng nourishment ang ating mga spiritual na pangangailangan sa araw-araw. Yan! And muli, magandang umaga sa aking asawa sa US. Si Leia, yung aming mga apo dyan, si Marian tsaka si Jacob, si Marian tsaka si MJ. At siyempre sa mag-asawang Marlon at JJ. Ganun din naman sa Maynila, ano, dito. Mga anak ko si Marcy, Cheryl, si Mariel, at siyempre si Jimmy, si Beng na ang kanak, tsaka yung aking tatlong cute na apo na si JB, si Ethan, at si Vincent. Baka hindi ko mabati, magalit sa akin. Ba't sila binati mo? So para walang sinasahan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, Brother Frank, baka may babatiin ka pa. Yung ating komunidad, yung ating mga leaders, hindi na ba? Alam na nila yung ginagawa nila, no? Oo, tsaka yan, busy yung mga yan. Talagang out in the field, wherever they are. Nag-mission talaga. Nasa puso nila. Yung mga taga-Amerika, Brother Frank, babatiin mo naman. At mga fans mo yung mga nando doon at nag-aantay lagi nitong ating programa dahil yung nourishment nga, no, from you. Yan. So, good morning po sa inyo lahat. At siyempre, sisimulan natin yung ating programa sa pamamagitan ng maikling panalangin sa kailan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O po, Panginoon, muli po, papuri, pasalamat at kagalakan, Panginoon, sa aming mga puso, ang aming sinisigaw ngayong umagang ito, sapagkat binigyan mo na naman kami ng panibagong araw at buhay. Maraming salamat po sa mga nagdaang araw, sa patnubay, gabay, sa pagpapadala mo na yung mga anghel upang kami gabayan, lalong-lalo na ka, Panginoon, sa mga nagkakataon na hindi na namin alam na binibigyan mo ko ng kaligtasan o yung natawag na divine intervention. Salamat po sa mga provision, mga pagkain, tabit, lahat po, Panginoon, ay pinupuri ka namin at pinapasalamatan sa lahat ng mga ito, Lord God, sa pagbibigay mo sa amin ng patnubay at gabay sa araw-araw ng buhay nito. Sa umagang ito, dalangin namin na samahan mo kami ng iyong banal na Espiritu upang maging guide namin ngayong umagang ito ng aming Servant General para kami bigyan mo, hinihingi namin ang iyong guidance, ang lahat ng kapangyarihan ng Espiritu Santo ay ibigay sa amin para maging patnubay sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus, kasama ng banal na Espiritu sa kanyang kabunyian at sa pananalangin ng dakilang ina, ang mahal na inang Maria. Maraming salamat. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. At syempre, no, ngayon ay sisimulan natin ang ating programa sa pamamagitan ng siguro yung pagbasa ngayon, Brother Frank. Maganda siguro ang greetings natin sa kanila. As always, ano ba yung reflection natin yun? Kasi itong buong linggong to, parang laging sinasabi, ako, katama, iisa, ako, di ba, dadakilain, o pag dinakila mo ako, dinakila ang Ama. Ano ba yung message natin itong buong linggong to? Kung generally, maliban yung message nga, puro love ngayon, no, Brother Frank? Actually, di ba, papunta rin tayo sa Pentecost. Ano? Oo nga, yun. Lapit na. So, Peace of the Holy Spirit ng linggo, di ba? At Peace of Ascension pala. Ascension ba? O tama. Nung nakaraan. Yan. Mali ako doon. Tama. Okay. Pentecost na. Kasi pag yung ating New Evangelization Conference, Sabado. Bago mag-Pentecost. Wow. Tama. Kasi gusto sana natin yun, Pentecost, pero maraming gawain sa simbahan. Hindi tayo pwede simbahan. Maapektuhan yung dadalo sa ating gawain. Kaya nga, it's always the Saturday before Pentecost. Kaya yan, from year to year, nagbabago yan. Yung date, walang fixed date. Pero yung Saturday, before Pentecost. Ay, ngayon ko lang nalaman yung mga kapatid, baka marami rin din nakakalap. Kaya pala yung celebration natin is parang pumupunta na tayo sa Pentecost. Dahil evangelization. At yan, syempre, napakalag sa atin yan, Brother Bubot. Kasi lahat ng ating gawain, evangelization, di ba? Evangelization and mission. Pag pinag-uusapan ng evangelization and mission, pinag-uusapan dyan ang Espiritu Santo. Amen, Holy Spirit. Na hindi kilala ng napakarami. Naku, maganda pag-uusapan yan natin mamaya. Napakinggan ng Espiritu Santo. Pero ano nga ba ang kanyang role? Kapangyarihan, ano? Ano nga ba ang ginagawa sa buhay natin? No? Tapos ano ba ang relasyon sa gawain na ibinibigay sa ating simbahan? Para makatulong. Alam naman natin, mga kapatid, na ang ating pananampalatayang Katoliko ay bumabagsak, no? Nung paunti-unti. Kaya magse-celebrate na tayo ng 500 years. Lapit na. 2021, sabi ka. Parang kailangan. Hindi naman siguro, no? Hindi naman tayo matatapos sa 2021 sa evangelization. Kaya lang, siyempre, culminating na 500 years ng
ng ating pananampalataya, big time yun, di ba? Maganda. Dapat maganda. Ngayong umagang ito, Brother Frank, pinag-uusapan sa ating mabuting balita ay love. At bakit 3 beses tinanong si Pedro yata? Ano ba? Hanggang dito ba, nawala na ng tiwala ang Panginoon? Pagkatapos niya mabuhay kay Pedro. 3 beses siya ikinaila within the day. Pero una-una makita natin sa Ebanghelyo, Brother Bobo, iba talaga si Jesus. Amen. Kasi hindi niya sinabi, nung nagkita sila muli, hindi niya sinabi, bakit mo ba ako dininay? Bakit mo ako pinasinungalingan? Nasa isip mo. Ang labo mo, bakit ganun, di ba? Di ba ganun? So, walang ganun. Very, very positive. So, walang kinalaman ito. Yung tinatanong siya ng 3 beses na, sabi nila may kinalaman. Kaya daw 3 beses yun. Kasi 3 beses rin na dininay. Paramdam. Yun ang sinasabi nila. So, ano yung talagang ibig sabihin nito sa ating pananampalataya? Ano yung sinasabing mensahe ng ating Panginoon sa iyo bilang namumuno ng isang kongregasyon na malaki pa? Ano ibig sabihin sa iyo nito? Kasi sa atin pinaka-basic natin relasyon natin sa Panginoon, di ba? Miski yung ating 7 core values, the very first one is centered on Christ. So, mahal ba natin ang Panginoon? Yung ginagawa natin dahil nga sa pagmamahal natin sa Panginoon. Amen. Bakit ba tayo nagsisikap? Bakit ba tayo nagbibigay ng oras, ng pera? Marami nagtatanong dyan. Bakit ba kahit na may hinagpis, nandiyan pa rin tayo? Amen. Kasi tayo nagmamahal sa Panginoong Isus. Yun ang talagang pinaka-basic. Okay. Kaya siguro, ito, sa pagkakataong ito, si Pedro nga yung inappoint niya bilang mamumuno sa simbahan. So, dinidiin lang niya. Alam naman niya, mahal siya ni Pedro. Pero dinidiin lang niya. Kaya 3 beses, mahal mo ba ako? Pakainin mo, sabi niya. Pakainin mo ang aking kawan. Parang, hindi, yun ang maganda rin doon. Kasi, okay, mahal mo ako. Kung mahal mo ako, pakainin mo. Pagtrabaho ka ba? Ibig sabihin, trabahuin mo? Hindi, kasi marami pwedeng gawin diba, na itinuro niya during his public ministry. Hilom ka ng mga may sakit, mahalin mo yung kaaway. Pero ang sinabi, kung mahal mo ko, feed my sheep, feed my lambs. Masyadong may wisdom yung hindi mo, parang mo ba hukayin yung wisdom na feed my lambs? Alagaan mo yung aking simbahan. At alagaan mo ang aking mga kapatid, anak ng Diyos, kawan, mga disipulo. Kasi yun ang napakahalaga. At alam naman natin na talagang lalo-lalo na ngayon, panay ang banat ng kalaban. So, kailangan inaalagaan ng Panginoon at yung mga namumuno sa simbahan. At kahit na tayo, mga laiko, mga lay leaders, inaalagaan talaga yung tupa ng Panginoon. Ba't in particular kay Pedro? Ba't hindi kay John? Di ba sabi, ang mahal siya namumuno ng simbahan. Sa kanya binigay yung sabi, sa Pedro, sa batong ito itatayo ko ang aking simbahan. So, napakalaking bagay pala na yung pamumuno. Pag-usapan nga natin yung pamumuno. Ba yung mga, si Pedro medyo sumabit. Ang daming beses sumabit si Pedro sa pamumuno Dahil nung dininay niya. Tapos maraming beses na hindi niya nakilala si Kristo. Ano bang kadangian na talagang isang namumuno, especially sa isang komunidad na ang ginagawa natin ay paghahayag ng mabuting balita? Actually, yung pagkukulang ni Pedro, very comforting yun. Okay. Kasi marami tayong pagkukulang. Ay, nako. Di ba? Kung isipin mo lang, Brother Bobot, kung ang naging modelo o ideal si Pedro, kung sino man yun, na perfect siya. Okay. Nauna ang pakahirap. Sasabihin natin, hindi ako pwedeng mamuno. Hindi ako pwedeng dyan. Tignan mo siya, ako napakalayo ako. Pero nakita natin, meron din siyang pagkukulang. In fact, napakasama. Deny mo dinaliguran mo 3 beses. Sabi mo, hindi mo ilang oras lang, ilang oras lang yun, hindi matagal. And then, that was after, sabi niya, I will die for you. Kung ano man. So, doon nakita natin na tayo rin, ganun rin tayo. So, we cannot be self-condemning. Yung nga, pagsisikapan natin. May mga kahinaan pa rin. Nandiyan ang kahinaan. Hindi mawala yung kahinaan. Lalo sa paglilingkod kasi parang yung iba naman kasi hinahanap nila perfect kaya nga ma-attract minsan, Brother Frank. Ay, hindi ako pwede dyan kasi marami akong pagkukulang. Pero mukhang yun ang hinahanap ng Panginoon, no? In fact, part of it is, yun nga, na makita natin yung ating total dependence sa grasya ng Diyos. Okay. Kasi ang tao, parang yun ang pinaparealize na. Kumbaga, napakagaling mo, no? Parang hindi ka nagkakamali.
yayabang ka eh. Ayun, oo nga. Hindi ka na masyado magdadasal eh. Magaling ako eh. Hindi ko kailangan niya. Pati ang Diyos, baka hindi mo na kailangan. Hindi, yun na nga. Hindi ko kailangan ng Diyos para ganun nagpupunta. Pero kung parati kang bumabaksak, parati kang nagkakamali, hindi naman parati, pero madalas rin, ayun, makita mo. Kung apart from God, wala pala talaga ako dito. Kailangan ko talaga ang Diyos. At magpakumbaba ako. Amen. Magpakumbaba. Ito ba mga ganito eh, pwede nating i-attribute kay the devil one? Ito mga kahinaan natin ito at kung minsan kaya tayo nalulung sa mga kahinaan natin. Lalong-lalo nga, pag tayo naglilingkod sa Panginoon. Hindi, kasi ang sabi yung kahinaan natin, galing sa tatlo yan, the world, the flesh, and the devil eh. Okay. So yung evil one, nandyan talaga yan. Hindi siya nawawala. Bumaba na talaga yan. In fact, yan ang pinakamatindi, di ba? Pero nandyan din yung laman, yung fallen human nature natin, original sin and all of that, no, na talagang warring within ourselves, di ba? Miski si Pablo, sabi niya minsan, minsan ginagawa ko yung, alam ko mali, ayokong gawin. Pero parang wala akong lakas na hindi gawin, di ba? Yun yung laman. Parang alam mo naman yung tama, pero bakit hindi mo magawa? Dahil nga merong laging someone. Maraming ganyan. Miski tayo, di ba? Oo naman. Alam naman natin kung anong tama, pero ayoko niyan kasi mahirap yan. Masyadong banal yan. Hindi convenient. Hindi ako ganun kasi masisiyahan. Marami tayong rason na hindi bigay. Bako, lalo na nga kung nandun ka pa sa mga bagay na hindi mo matalikuran, na ino-offer ng mundong ito. So pag-usapan natin, ang sinasabi mga, madala mo nasasabi sa libro man o sa yung reflection sa araw-araw, kailangan nating makilala ang Espiritu Santo. Ano ba ang di ba, sabi nila, tinanggap natin ito nung tayo ay musmus pa. Actually, wala pa nga tayong isip eh. Ano yung pagkakaiba nung nabaptize tayo ng musmus tayo at hindi tayo na-empower because of that baptism? Ano yung kailangan natin gawin? Kailangan pa ba tayo magpabaptize ulit? Ngayong malalaki, ngayong nasa hustong gulang na tayo at gusto natin maglingkod sa Panginoon. Well, yung sakramento, minsan lang yun. Okay. So, na-baptize ka, na-confirm ka, minsan lang yun. Pero sa totoo lang, tignan mo, ang dami naman mga Katoliko, numusmus sila, bininyagan sila, tapos nung may konti na silang edad na nakakaisip na, may napag-aralan na, yung kumpil. Pero bakit paglaki nila? Oo nga, wala. Anong klaseng buhay yung buhay nila? Nasusunog. Walang kabanalan. Yung sana ang biyaya ng Panginoon sa bautismo, na yung kabanalan. Tapos yung pagmimisyon, sa kumpil naman yun, na maging sundalo ka ng Espiritu. Pero wala yun. Ang karamihan namubuhay lang para sa sarili nila. In fact, kalaban pa nga ng Diyos kadalasan. Pero ano ba ang dapat na? So kailangan magkaroon ng sinasabi nating adult experience. Ayan. Ng bautismo ng Espiritu Santo. Ipaliwanag mo sa amin yung adult experience. Kasi yung sa sakramento ng binyag, wala tayong kamalay-malay eh. Kaya nga kailangan mo ng ninong. Kaya kailangan mo ng ninong at tinang. Yung mga ninong. Para may sumagot. Naglasing lang yung mga ninong. Okay. Sasagot para sa iyo. Pero hindi ikaw yun. Ngayon, lumaki na tayo, mas higit pang napag-aralan natin. Na-introduce na tayo sa mundo. Nagkamali na tayo, na-introduce na sa mundo. Baka nalayo na tayo sa Panginoon. Ngayon, kailangan mag-desisyon muli. Ayun. Kailangan makilala muli ang Panginoon, mag-desisyon, talikuran ng kasalanan, tapos ipagdasal para sa tinatawag natin bautismo ng Espiritu Santo. Para ma-equip adult experience. Ayun. Infilling of the Holy Spirit. So, paano gagawin yung brother? Usually, dito sa evangelization, paano natin ginagawa ito? Sa ating komunidad, basic yung ginagawa natin sa LCSCA, kasama dyan yung introduction ng Panginoong sa Kristo, tapos later part yan, meron dyan yung baptism or receiving the power of the Holy Spirit. Ano ba yung mga basic na yan? Kaya yung pinaka, kung sa CFTPPL, yung Christian Life Seminar. Sa LCSC naman, Life in Christ Seminar. Pero pareho rin ang yun. No? Hindi yung parang laman. So, basic ang kailangan mangyari doon. Unang-una, kailangan ipakilala sa iyo ang Panginoon. Meet Christ once again. Okay, diba? meet Christ. Siyang Mesiyas. Oo nga, parang at ano ba ang ginawa niya para sa atin? At ibinigay niya kanyang buhay. So, ito ang ating kailangan tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. No? Pangalawa, kailangan talikuran natin
ang ating dating buhay. Amen. Kung nakilala Parang mo ang ang dami Panginoon, tumaas ang kilay doon. kung nakilala mo ang Panginoon at siya ay banal at tinatawag ka sa kabanalan, kailangan talikuran mo na yung iyong dating buhay. Dating buhay. Magkaroon ng conversion. Magkaroon ng transformation in Christ. Baguhin, ibig sabihin. Yung metanoia. Metanoia. Yung 180-degree turn. Di ba? Maraming ways of describing that. Mag-360 yung iba eh. Hindi, mahirap yun. Balik sa dating gawain. So, paano yung gagawin? Parang hindi madaling sabihin nyo, pero ano kaya ang mga basic na dapat gawin ng isang katolikong mananampalataya para magkaroon ng ganitong pananaw? Hindi, kasi lahat naman tinatawag ng Panginoon eh. Kaya nga meron yung work of evangelization, yung mga tulad natin at yung mga iba na nandyan na, ipinabahagi si Kristo para nga makilala ng iba. Amen. Proseso yun eh. No? So pag na-introduce sila through a program like the Life in Christ Seminar, doon sana mangyayari na magkaroon ng pagkakataon. Kasi ang mahalaga, marinig ang mabuting balita ng kaligtasan sa Panginoon. Okay. Kasi sabi sa Romans 10 verse 17, faith comes through hearing, and what is heard is the word of God. Okay. So, kailangan marinig. Ang problema ngayon sa marami, kahit na yung Katoliko na, mas marami na naririnig eh. Ayaw makinig. Sa nila naririnig, hindi na nga nagsisimba. Tapos kung ano pinapanood, internet. So, hindi lang naririnig. So, kailangan yung tunay na ebanghelyo, marinig nilang muli. At pag narinig nila, nandun na ang pagkakataon ng Diyos, nandiyan ang kanyang grasya, bibigyan niya ang kanyang grasya para tanggapin ng taong nakarinig. Okay. Tapos yun ang proseso. Ngayon, pagsisisihan nila ang kanilang kasalanan, tatanggapin nila si Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon, pero kulang pa rin yun. Kasi sa sariling sikap, sa sariling kakayanan, hindi kaya. Okay. No? The world, the flesh, and the devil, hindi kaya. No? Kaya nga kailangan ngayon ng power beyond ourselves. Yan naman ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Extraordinary power. Kaya yan, through praying for an infilling of the Holy Spirit. No? Ayun. Doon mangyayari yun. So kailangan makilala talaga ang Espiritu Santo. Naghihintay lang naman ang Espiritu na gusto talagang pumasok sa ating puso, sa ating diwa, sa ating pagkatao. No? Pero yun nga, kailangan una, tanggapin natin si Jesus at talikuran natin ang kasalanan. Naku, yun ang mga malinaw. Natin ang pagdating ng Espiritu Santo sa ating buhay. So, ang laki-laki pa na ng trabaho ng laiko. Kasi alam naman natin na hindi kahit ng simbahan lang. Di ba? I mean, nandiyan ang mga pare. Pero parang sinasabi mo na ang pasanin pa na ng laiko o isang katolikong mananampalataya ay napakalaki ang ginagawa pa na. Ito nga, Brother Bobot, ito kasi ang kulang. Kaya ito yung isang tawag rin sa new evangelization. Yung laiko, alam naman natin, pinakamarami sa simbahan. Yes. 99.9 plus percent of the church. Di ba? Pero ang naging, in many places, kahit na dito sa Pilipinas, nakatingin lang tayo sa mga pare, sa mga madre, kayo ang gagawa ng gawain ng Panginoon, no? Kaming laiko, tatanggap, magbibehave, no? Pray and pay. Sinasabi. Pero mali yun. Mali yun. Kasi ang laiko ay talagang tinawag, napakakailangan yung lay empowerment na sinasabi, kasi tayo yung magiging workers for the kingdom. Okay. So, kailangan maintindihan natin, ano ba yung ating dignidad bilang anak ng Diyos na kapautismohan, na ang tawag sa atin ay maging priest, prophet, and king. Priest, ay tatlong prophet and king. Yung tatlong king. PPK. PPK, Priest, prophet, and king. Diba? Marami hindi nakakalam yan. Yung pare. Hindi. Siya pare, ordained minister. Ano yung pare sa tayo pare rin. Hindi, pare rin tayo. Kasi ibig sabihin, ikaw ang namamagitan sa Diyos at sa tao. Okay. Diba? So meron tayong mga inalagaan. Sa pamilya siguro. Pamilya na lang. Unang-una yung pamilya. Diba? So namamagitan tayo. Dadasal tayo sa Panginoon, ating mga anak, Lord. Tapos sa kanila naman, pinakikilala naman natin ang Panginoon. That's being a priest. Para through generation, hindi napapatid. Okay. So yun priest yun. Yung king, servant leadership naman yun. Marami naghahari-harihan Madali yan Ako gusto mo maging hari na kagad. Yun ang problema. Mga naghahari-harihan. Ano ba yung interpretation ng haring naglilingkod sa Diyos tsaka yung naghahari-harihan? Kasi yung naghahari-harihan para sa sarili lamang. Okay. Diba? Marami tayong nakikita niyan sa gobyerno. Pero kuminsan sa church organizations rin, na ang kanilang prioridad, yung gusto nila, yung kanilang preference, yung kanilang agenda. Pero yung servant leader, hindi, nakikita nila, ako ay utusan dito ng Panginoon.
ang kailangan umiral ay ang gawain ng Panginoon. So, and then I take the very last position. Kasi kung ikaw ay leader, ikaw ay naglilingkod sa lahat. Hindi ikaw yung pinaglilingkod. Kaya pala general, pero servant. Tama. Yun ang apelido, servant. Servant leader. Oo nga, kasi mahirap yun. Lalo nga, di ba maraming mga philanthropist, mga kapatid natin na meron. Kaya lang, okay lang ba yun? Magpapadala na lang ng tulong? Pero hindi na ako rin pumupunta para... Hindi pwede yun. Siyempre, salamat. Nagbigay na ako yun. Ang laki nung binigay ko, nagkicho akong check. Parang ano yan, alam ba nyo yung mga mafia dati? Bago pumatay ng tao yan, magsisimba, bibigay ng pera sa pare, di ba? Akala nila ganun eh. Babayaran nila in advance yung nilang kasalanan. So, hindi. Kailangan parati yung ating personal na relasyon sa Panginoon. Okay. At pag nandun yun, kasama na yung ating pagbibigay. Amen. Kasi kailangan supportahan natin ang gawain ng komunidad o ng simbahan. So yung pagbibigay pala, may kasamang paglilingkod din. Hindi pwedeng, ano na lang, pinadala mo na lang yung check. May kilala ko ganun, padala. Siyempre, sinasamba nga siya ng mga tao eh. Nagpagawa pa nga ng halos kalahati yung pinagawa niya doon sa simbahan na tinayo. Kaya sinasamba siya ng mga tao. Sa paraan eh, di ba, minsan natatabunan ng Diyos. Kasi ang kaya nga nagkasimbahan dyan dahil kay kay ganito no? Basta pinakamahalaga yung relasyon sa Panginoon. Kasi pwede rin naman siguro mangyari. Na ang isang fervent disciple ng ating Panginoon ay naging busy sa kanyang tawag. No? Negosyo, let's say. Hindi naman natin gina-justify na lahat ng oras mo dyan na lang. Diba? Pero pwedeng ganon, katulong naman sa bansa, marami siyang tinutulungan, nagbibigay ng pera tulad ng sabi mo. So baka hindi na pwedeng kumuha ng additional service ba? Parang wala na akong oras dyan. Parang eto na yung sa akin. Sana magkaroon, pero pwede rin hindi. Pero ang hindi pwedeng mawala, yung relasyon sa Panginoon. Hindi pwede yung sasabihin, hindi, basta nagbibigay ako ng pera, okay na. Kung anong gusto kong gawin sa buhay ko, including yung mga masasamang gawain, okay na, pinayaran mo na ang Panginoon. Pero actually, pagka gano'n naman, Brother Frank, nandun pa rin yung kurot sa puso eh. Kasi nandun pa rin yung pagnanasa na magbigay eh. Na siguro wala ngang oras, walang masyadong oras, pero yung pagnanasa niya, yung pagmamahal sa Panginoon, ay ibinabahagi pa rin, kumbaga, yung kanyang mga nakukuha para sa ganitong gawain. Siguro, no? Tapos kailangan ng mga kapatid na gano'n. Ang pinakamalagang bibigay sa Panginoon ay yung sarili. Okay. Kasi yung availability. Pera, lang yan eh. Diba? Palamuti. Yung iba, maraming pera. Hindi pwedeng yun na lang kasi hindi mo na binabayaran ng Panginoon. Pero yung pagbigay mo na yung sarili. Ngayon, yung financial generosity mo, kung expression yan ng iyong pagmamahal sa Panginoon, then okay. Makikita mo ng Diyos yan siguro. Makikita. Okay, pagiging leader, pagiging laiko na naka-incline sa pananampalataya. Ang mga magulang, di ba? Ito yung basic unit ng society, di ba? Pamilya. Ano ba yung dapat na ginagawa ng isang magulang ba? Ano ba yung role na dapat na ginagampanan ng husband and wife? Sa kanilang mga anak muna. Para ma-inganyo nila na ito ay magkaroon din ng pagnanasa na maglingkod yung mga anak sa ating Panginoon. Kasi yung pamilya, yung tahanan, yan ang smallest church. Pero yun ang pinakamahalagang simbahan. Smallest church, diba? Pinakamahalagang simbahan kasi ito nag-umpisa. Diba? At ang bali naglilingkod dyan, yung mag-asawa. So sinasabi nga yung sila yung nakikita araw-araw na. Siya parang pare. Yung nanay, assistant parish priest, parang ganon. So yun ang napakahalaga, pinakamahalagang tungkulin nila. Na ito, ang tahanan ko ay isang munting simbahan at itong mga anak ko, actually, anak ng Diyos. Amen. Na ipinaubaya sa akin. Pinalaga ako dito. Diba? So, hindi ko pwedeng gawin kung ano lang ang gusto ko kahit na mabuti ang aking intensyon. So, kasi meron dyan na kahit nasa komunidad, di ba? Ayaw kong magpari ka o mag-full-time worker sa community. Paano naman yung pinag-aralan mo? Paano naman yung talino mo? Mali yun. Kasi kung yun ang gusto ng Panginoon para sa kanila. Wala na maglilim. Hindi, tungkulin ko yun bilang magulang na tulungan sila na makamit kung ano yung ginugusto ng Panginoon para sa kanilang buhay. Hindi yung gusto ko. Kung gusto ko, di sinabi ko na, Diyos, huwag kang makialam dito. Anak ko ito eh. Sorry pero ako to. So, ibig sabihin kasi minsan,
yun nga, medyo nakalinya tayo dun sa mundo. Di ba? Siyempre, wala naman may gustong maghirap yung anak eh. No? Oh, siyempre. Wala naman gustong yung anak eh mapariwaraan. Pero ibig sabihin na sinasabi dito, yung paglalagay ng oras sa Panginoon, priority. Yeah. At ang pagpapakilala sa Panginoon ay priority. Oh. Kasi di ba tayo lang, may mga full-time workers tayo sa CFCFFL, di ba? Alam ko dyan, kailangan graduate ka eh. Minsan may mga na-interview ako mga magulang eh, na, parang hirap na hirap silang payagan sa unang pagkakataon. Kasi nga, pinag-aaral kita ng 4 na taon, 5 taon, tapos parang walang masyadong pera dyan sa sa full-time. Oh. Pero, marirealize nila na, pag naglilingkod na yung anak, nakikita nila kung gaano kasaya yung anak, na ipinagpalit talaga yung material na posisyon, natutuwa naman sila. Hindi, tsaka, Brother Bobot, yung biyaya na darating sa pamilya. Oo nga. Diba? Hindi lang masaya yung bata, pero yung biyaya na darating sa pamilya. Sigurado kasi yun, no? Sigurado na malaki. Pagka, bigyan mo nga lang daw na isang basong tubig yung kanyang lingkod, di ba? Sigurado ka na eh. Grabe, no? So yun nga, di ba? At may kilala din ako na talagang iniyakan ang ayaw pumayag yung tatay. Talagang yung tatay, kasi nag-iisang lalaking harapan. So alam mo yung ginawa ng anak, mga kapatid? Nag-aral siya, nagkapos, tapos sumakay ng barko. Tapos ang ginawa niya for 10 years, nagpaga siya ng bahay para sa nanay niya, at saka pinag-aral yung mga kapatid, nakatapos lahat. Alam mo, nung nasa deathbed yung tatay, tsaka lang siya pinayagan. Pero tuwan-tuwa yung nanay, tsaka siyempre yung anak. And ngayon, alam mo, pari na siya. Ang pangalan niya, Raynor Saya. I-ordain na siya. Talagang yung tawag ng Panginoon sa kanya, no? Pinaglaban talaga niya. Talaga para walang masabi yung mundo, bilang, di ba, sa pamilya, ginawa niya bilang pangaray na anak. Hindi, tsaka nga ka rin sa ganun, Brother Bobot. Kasi tinatawag man siya ng Panginoon, meron rin siyang respeto, pagmamahal sa pamilya, na siguro nakita rin nga niya siyang kaysa isang lalaki na inaasahan din siya. So, willing siya to sacrifice. Amen. Diba? So, para sa kanya, okay rin yung posture na yun. Kasi, ibang pamamaraan ng paglilingkod niya sa Panginoon, tapos binalikan din niya yung original na tawag. Pero kung pinag-uusapan natin, yung mga magulang sana, hindi sana kayo ganun ang naging Hindi ka na Hindi, kailangan sasabihin. Hindi, kailangan ka talaga namin, sayang pinag-aral. Pero kung yan ang ninanais ng Panginoon para sa iyo, yan ang biyaya para sa ating lahat, sa buong pamilya. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. No? Sapagkat binibigay natin ang pinakamalaga para sa Diyos. No? Ang balik ng Diyos sobra-sobra. Siksik, liglig. Umaapaw pa nga di ba? Kaya, talagang kung minsan naman hindi umalis yun, pero kung minsan pag sinunod mo na yon, yung biyaya naman talagang hindi ka naman pababayaan ng Panginoon. Hindi, tsaka hindi, kasi yung iba kasi, ang tingin nila sa biyaya, pera, o malaking bahay, ayun na. o Yun ang ginawa. interpretasyon yun ang interpretasyon natin. Actually, hindi naman magkukulang ang Diyos kung kailangan mo yun. Pero yung biyaya, iba talaga. Grasya nga tawag doon, di nung biyaya. Grasya mula sa Diyos na talagang bumabagsak mula sa langit at inaayos ang lahat. Yung kaligayahan na lang mapabayaran mo ba yung kaligayahan na nanggagaling sa Panginoon? Ako nga dapat matagal na di ba? Ako, ilang taon ako, 35 anyos, mag-50 na ako nung halos niyakap ko ang Panginoon. Tignan mo, andi dito tayo ngayon, meron tayong programa, kasama na natin ng Servant General para maghayag ng mabuting balita. Kaya kung sabi nga hindi naman huli kapatid, baka nakikinig ka ngayon, sabi mo, naku, tagal na dapat. Laging may pagkakataon. Pero gusto ko balikan, Brother Frank, ngayon is yung ating, yung basic na, yung unang apat ng ating LCS. Siguro, napakahalaga at napakagandang marinig ng mga kapatid natin na di dyan. Si Epsiman, o hindi, lalo na yung DCFC. Ano ba yung pinupunto doon sa Misaya? Si Jesus ang Misaya. Ano yung isang pinakamahalagang balita ron? Maliban doon sa pagmamahal ng Diyos, kung kaya pinadala yung bugtong na anak. Ano ba yung mensaheng dapat nating parang, kumbaga, sentruhan? Bakit Jesus bilang Misaya? Kasi yun nga, yung pagmamahal ng Diyos. Pero ano ba naging bunga ng pagmamahal ng Diyos? Ipinadala niya ang sarili niyang anak upang maging tao, mamatay at mabuhay na muli. At yun yung tanging pamamaraan na ipanalo sa atin ang ating kaligtasan. Ayun. Kasi kailangan natin yun kung wala ang tagapagligtas, ay wala tayo sa impyerno. Kaya ebat adan lang tayo umasa. Wala na, patay na. Kaya yun ang pinakamahalaga doon. Kilalanin mo itong Diyos na ito, itong taong ito, the God-man, na nagpakumbaba, and accepted death, even death on the cross. Para sa iyo. Para sa iyo na makasalanan ka. Para sa inyo lahat, hindi lang sa akin. Para sa inyo.
Tayo nagpako sa kanya. Di ba? Pero para doon. At pinatawad niya tayong lahat, biniyayaan niya tayo, binigyan niya kanya spirito, at nagkaroon tayo ng pamamaraan para magkaroon ng bagong buhay. At later on, makapasok muli sa langit. Kasi nakalagay nga dun sa talk na yun din, no, na ibibigay ko din, na siya yung naging daan, parang nagkaroon ng bangin. Parang nagkaroon ng malaking pagitan ang Diyos at ang tao. At si Kristo yung naging tulay. Yung bang sinasaad nun? Siya lang ang tanging pamamaraan. Wala bang ibang pinadalang propeta? Wala. Kung hindi ang sabi sa Biblia, the only name by which anyone can be saved. Ang ating Panginoong Jesucristo. So parang sinasabi talaga yung utang natin, hindi utang na loob, utang natin ng ating buhay, nilipat kay Kristo. Siya ang nagbayad. Siya ang nagbayad. Biniyaran na niya. Hindi kaya nga ito naman, Brother Bobot, yung ating impetus din sa ating work of evangelization. Kasi nakilala mo, itong Diyos na ito, itong Kristong ito, na grabe, sobra. Hindi maisip, misteryoso ang kanyang ginawa. No? Pero yan na lang ang tanging pamamaraan na tayo ay naibalik sa pagmamahal ng ating Diyos Ama. So, gusto rin sana natin na lahat makaranas ng ganyang karanasan. Kaya tayo ganito ngayon. Kaya pursigido tayo. Kaya parang namimilit pa rin tayo. No? Bakit ba? Ano bang kalagayan ng mundo ngayon, Brother Frank? Bakit parang importanteng mahalaga evangelization? Napakadilim ng mundo ngayon. Nandyan unang-una yung tinatawag na apostasy. Yung marami ng mga tao na tinatalikuran ng Diyos, tinatalikuran ng reliyon. Okay. Marami mga Katoliko, hindi na nagsisimba. Gumagawa ng masamang bagay. Parang hindi na mahalaga ang Diyos. Parang yung masama naging mabuti na eh. Kasi marami nagpa-practice. Marami nagpa-practice eh. Parang marami nagpa-practice, okay na rin. Uy, tama ba yun? Marami naman, Brother Frank. Hindi marami kang makakasama sa impyerno. Parang yun ang problema ngayon sa mundo ngayon. Yung tama naging mali, yung mali naging tama. Diba? Bumaliktad. Iba na ang pag-iisip. Yan talaga yung the veil, no? Na yung demonyo, who is the father of lies, magaling dyan. Binubulag tayo na hindi natin makita kung anong katotohanan. Grabe, no? May tinatalukbungan tayo. Kaya ang kailangan si Jesus, di ba? Kasi sabi niya, in the way, the truth, and the light. No one, diba, sabi niya, siya lang ang katotohanan. At siya lang ang tanging pamamaraan. Daan. Para sa Ama. Grabe naman. Grabe. So, diba? Si Jesus ang Misaya. Bakit ba, Brother Frank, sa atin, di ba? Sa atin sa clergy ba? Sa samahan ng mga reliyoso, may mga problemang konti din ba o malaki? Meron din. Ano mga naging... Kasi minsan ito yung tinitignan ng mga ibang mananampalatayang Katolik as model. Si Father mo, ganyan. Ako pa. Unfortunately, meron din talaga. Dumamagi tayong kapangyarihan ng demonyo. Sa buong mundo. Kasi may mga... Grabe lalo sa first world nations. Yung sex abuse mga scandal. So, grabe yung kalaban natin. Masyadong matindi. Magaling masyado. Masyadong malakas. Tsaka kung if we can give the devil credit for something, talagang siya. Pursigido. Grabe rin evangelization yan eh. Grabe yan. So, kaya nga hindi tayo pwedeng pag tayo relax lang, hindi tayo gumagawa ng masama, pero wala rin tayong ginagawa evangelization. Talo na tayo. Kasi siya banat ng banat. Naka-overtake na. Dinaanan na tayo. No? Kaya kailangan tayo, hindi defensive lang, offensive. So yan naman ang evangelization. Parang basketball pala yan, hindi pwedeng puro depensa na. Kailangan may offensa rin para manalo. Ang ganda naman. Tapos yung call to witness, Brother Frank, yung pangalawa eh. Ano importante ron? Tayo tinawag, paano ba tatalima ang isang mananampalataya o isang Katoliko sa pagtawag sa Luke 24, di ba? Yun ba yung Luke 24? You are my witnesses. Tapos may pinag-uusapan natin, Espiritu Santo kanina, yung Acts 1 verse 8, you will see power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses. Wow. In Jerusalem, throughout the Judea and Samaria, to the ends of the earth. Parang buong mundo na. Ang tawag sa atin na maging saksi. Testigo. Na dalawang bagay yan, Brother Bobot. Unang-una, yung silent witness of a holy life. Na ikaw ay nagiging banal, na ikaw ay nagiging Kristo. Na nakikita ng tao, kahit wala kang sinasabi, mukhang okay itong taong ito. Parang pwede tularan to. Pwede tularan to, magandang ginagawa nito. Pero kailangan rin ng verbal witness
Kasi kung hindi naman tayo magsasalita, bakit tayo ganito? Amen. Na, Ayan, nagsisikap na maging banal. Paano nila malalaman? Sa'yo na lang yun. Mananatili sa'yo. Na dahil kay Kristo yun. Diba? Paano sila pupunta kay Kristo? So, kailangan sabihin rin natin, ito, gawa ni Kristo ito. Ganito ang ginawa ni Kristo. So, yun yung witnessing. Kaya pala napakahalaga. Napaka-critical pa na lalo nga. Balikan ko lang yung sa pagiging magulang na maging witness ka sa anak. Di ba minsan, may mga magulang na hindi masyadong madaldal, pero kung ano yung ginagawa mo, kasi yung sasabihin ng anak, di ba, yung gagayahin ko ang tatay ko, ang nanay ko, dahil mabuti silang mga tao, dapat naging mabuti din ako. So, yung direction, ano? Kaya miski yun, makita mo, tama-tama yung binanggit mo sa pamilya, sa magulang, yun yung dual, na nakikita ng anak. Usually, yung mga anak natin, observan tayo niyan. Oo nga. Hindi natin alam. Nagugulat ka na lang. Tapos kaya nga yung magkikita na lang nila, parating nag-aaway, nagsisigawan yung mag-asawa. Tahimik lang sila, pero malaki apekto yun. Pag nag-asawa yun, ganun din. Pwede ganun din. So, kung ano yung nakikita nila, ayan, natututo sila. Pero at the same time, sasabihin din natin, anak, ganito. Kung bakit ako ganitong ginagawa ko, ganitong trato ko sa iyong ina, pinaliliwanag niya para matuto, magkaroon ng values. Ayun. Kaya sinisigaw-sigaw ako ng nanay mo araw-araw, pinagpapasensyahan ko. Kasi, kung ano man. Hindi kasi yun yung di ba? Yun yung talagang dapat na lumalabas. Yung ginagawa ng magulang sa mga anak na kailangan lumabas din. Dahil, di ba yung mga anak usually ganun din, di ba? Pagka walang nakitang mabuti sa ama, sigurado yan. Siguro mga 80%, barumbado rin yan. Paglabas ng bahay, tapos maghahanap yan mga barumbado rin dahil nakikita nila na parang mabuti yun sa kanila. Di ba? Nagiging mabuti yung masama dahil yun nga, yung kaalaman ay kulang pa. Yan ay isang malaking problema ngayon. Kaya nakikita natin lahat ng kadiliman sa mundo. Nag-umpisa sa pamilya yan. Oo nga, wala namang lumabas ng walang galing sa pamilya, di ba? Hindi, tsaka doon ko lumaki. Diba? So, sino yung iyong unang mentors? Hindi naman yung maestro sa paaralan yung magulang mo. So, kung ano nangyayari dyan, kung ano natututunan mo dyan, kung ano nakikita mo, di ba? Malaking impluensya. Malaki, napakalaki. Ngayon, maraming pabaya ng mga magulang. O hindi lang pabaya, masama ang pinakikita nila. Grabe. Na values. Sa clergy, meron tayo. Sa ano natin, sa simbahan, meron din problema. Sa pamilya, may problema din. Kaya siguro kailangan talaga. Sa gobyerno ba? Ang tingin mo ba, Brother Frank, yung mga nakaupo ngayon, may Espiritu Santo. Meron naman yun. Meron namang mga magaling talagang dyan. Meron din dinapuan. Pero ilang porsyento, parang 30% lang yan, mga 70. Baka less pa yung marami tayong nakikitang buong pamilya nag-aawa-awa dahil... Kasi unfortunately sa atin nandyan yung kultura ng kabulukan Nako. Parang naging buhay na yun Bulok, mabaho yun Parang So, kahit na yung mga mabuting tao na magsisikap sana sila, gagawa na mabuti, ayan pag nandyan na, talagang swallowed up by the system. Yes, kinain sila ng system. Anong solusyon doon, Brother Bobot? Hindi lang kasi politika. Hindi lang electing good people kasi they will be swallowed by the system. Pag nandito na, pag nakaupo na. Amen. Doon at doon pa rin babalik. Lahat ng bagay na nagpagkakamali sa mundo, doon at doon babalik. Kailangan magkaroon ng pagbabago ang puso ng isang tao. At paano mangyayari yun? Makilala nila ang Panginoon, tanggapin siya bilang takapaligtas at Panginoon. Amen. Hindi, yun naman talaga. Yun lang yung tanging paraan na lang. Kasi, sabi nga natin, pag-usapan natin kanina, nakakalimutan na So, nananawagan kami kung anong kasi nagpupunta na tayo sa prison, nagpupunta tayo sa mga hospital, nagpupunta tayo sa PNP. Sana yung Kongreso, Senado, mabigyan tayo ng pagkakataon o mabigyan si Kristo ng pagkakataon para magkaroon din ng ganito, Hindi lang yung mga nakaupo, kundi pati yung mga staff nila na makarinig din. Kasi siyempre, mga politiko ngayon, pinakikinggan na lang yung, siyempre, kung paano sila mamumuno, kasi usually, yun lang naman lagi tinatanong sa kanila, Pero sana nga yung sinasabi ni Brother Frank, magkaroon ng milagro para tayo naman ay makapasok sa ganitong uri o magkaroon ng ganitong uri ng gawain sa loob ng mga ganitong mga opisina. Power of the Holy Spirit. Ilan ba ang ginagamit natin ngayon? Sa charismatic movement o sa ating movement, siyam yan Wisdom, pag sinabi mong wisdom, yung gifts of the Holy Spirit. Actually, yung siyam, yan lang yan yung primary na listahan sa 1 Corinthians 12. Pero meron pang ibang mga doon sa Isaiah, meron din, di ba? Pero iba pa yan yung, yung 7 spiritual gifts na yan ay binibigay sa
sakramento ng bautismo. Maliban sa siyam, ano yung mga... Meron pa mga ibang listahan yan. Oo. Apostles, evangelists, teachers, administrators. Meron pang ibang mga listahan yan. Minor list. Ng gifts of the Holy Spirit. Ay, pagiging teacher mo. Ay, yung ba ibig sabihin? Kasi yung mga kalob na yun, lahat ng aspeto ng Kristiyano binibigyan ng at least isang kaloob. Pero yan, para ang buong komunidad ay makapaglingkod sa Panginoon at gumawa ng gawain ng evangelisasyon. So pag pinagsama-sama mo lahat ng gifts na yan, yun ang magiging effective community. Kaya kailangan mo rin ng teachers, kailangan mo ng pastors, kailangan mo ng prophets, kailangan mo ng various workers. So lahat yan gifts of the Spirit. Para magkaroon ng pagkakaisa, parang gano'n. Pag pinagsama-sama mo lahat yun, then equip yung komunidad para mag-evangelize. Ayun. So, at ipahayag ang magandang balita. Sa sinasabi din doon, di ba, na bibigyan ang bawat isa ng ayon sa kanyang kakayahan para maging contributory doon sa as a whole. So hindi mo pwedeng hindi pala makakukuha lahat, no? May magpapagaling, may magsasalita, mayroong gift of faith o kung ano man para ma-influensyahan. Yung iba pwede rin magkaroon ng multiple gifts. Pero yun nga, lahat will get at least one. Kaya yan din ang sayang ngayon kasi many are not aware. Yan yun yung lack of awareness of the Holy Spirit. Na ito yung mga kaloob na ibinibigay niya. Kung hindi ko tinitingnan yan, ano kaya yung aking kaloob? Kung hindi ko alam, hindi ko magagamit. Diba? So, hindi ko alam I will not act on it So, paano mo ma-acquire to? Kailangan mong makarinig? Kailangan mong sumama? Kailangan mong maging membro? Hindi, kailangan mong makarinig. Kailangan maturuan ka. Okay. Diba? So, ito nga yung mga kaloob ng Espiritu Santo. Ito ang ibig sabihin yan. Diba? Tapos dahil meron ka ng relasyon sa Panginoon, ngayon nagdadasal ka, tapos ito ang gawain ng komunidad, makakatulong ka. Ano kaya yung ibinigay sa iyo ng Panginoon? Ma-discover mo sana yan. And then you act on it. Diba? Pero, Brother Frank, alam naman natin na sa simbahan, hindi naman natin ito maririnig. So, ano yung mga paraan na, katulad niya, may mga nakikinig, ano yung mga paraan na, halimbawa, gusto niya, minsan di ba may emptiness tayong nararamdaman pagka kulang yung spiritual natin, nourishment. Paano kaya siya may incline sa ganitong gawain? Paano niya maririnig to? Kasi, di ba sa humiliya naman, alam naman natin yung 20 minutes, 10 minutes, minsan 15 minutes, o 5 minutes na humiliya. Hindi na ipapaliwanag ito. So, ano yung pwede nilang gawin? Halimbawa, para makarinig ng ganitong... Kaya ito na nga yung responsibilidad naman ng tulad natin. Laiko. Ng laiko. Na tulad natin na nakilala ng Panginoon, merong iba na naging instrumento ng Panginoon para tayo maipasok sa bagong buhay na ganyan. Ngayon, meron naman tayong responsibilidad. So ito nga yung work of evangelization and mission, inaakit natin ang iba para makilala rin ng Panginoon. Pag nandyan na sila, kailangan turuan, kailangan magkaroon ng formation, pwede silang mag-join sa komunidad para mas matindi yung kanilang formation, pwede naman dyan sa parokya, marami rin gawain dyan sa parokya. Diba? So, through all of this, kasi nagdadasal ka rin araw-araw, nagbabasa ka ng Biblia araw-araw, nakakarinig ka ng formation teachings, naglilingkod ka na. So, lahat ito, pamamaraan, tools for growing in the Spirit. So, yan ang para malaman natin more about the Christian life, madiscover natin anong ating kaloob, anong tawag sa atin, paano tayo makapaglingkod. Yun, dun sama-sama na lahat yun. Yun kailangan gawin. Pero ito ay pwede ipagdasal. Halimbawa, yung empty ka, sana makakilala ka sana ng mga tao nasa paligid mo, imbita ka sa ganito. Pwede rin ba yun? Na ipagdasal mo yung sarili mo para makalapit ka kay Kristo. Kasi kung minsan, di ba, yun ang problema, yung taong nagsusulo, gustong gumunlad. Ako kasi ganun dati. Nung panahon na nandoon ako sa addiction, gusto ko magbago mag-isa So nagbabasa-basa din ako ng Biblia. Nagbabasa-basa din po ako ng Biblia. For so long, parang hindi naman ako umuunlad. Parang nasa loob lang ako ng kwarto ko dahil nagkulong ako. Tapos gusto kong makilala ang Panginoong Diyos. Kulang, kailangan din. And it so happened na yung mga kapitbahay ko siguro nakita yung nangyayari sa akin dahil outgoing ako biglang nagkukulong ako. Niyaya naman ako sa isang Christian life program. So, 2 taon po bago ako nagpa-unlock. Pero nung na-realize ko na nung nandun na nga ako yung nagsisimula na ako, awkward Pero pag tumagal ka na, marirealize mo na yun pa na yung hinahanap mo. Marami kasi sa atin ganyan, yung naghahanap pero hindi makita.
No, kailangan lang siguro lumabas, makipagkilala, Oo. at tanggapin yung mga imbitasyon na gano'n. Kasi yan ang design ng Panginoon eh. Oo. Tingnan kung ano nangyari doon sa araw ng Pentecostes. Oo. Lumuwa ang Espiritu Santo sa mga disipulo. Oo. Diba si Pedro nagsalita. nagsalita, 3,000 ang na-convert. Pero ano sabi doon, after that, 3,000 people were converted, no? Then they devoted themselves sa teaching of the apostles, Okay. sa communal life, sa breaking of the bread, and sa prayers. Ayun, may ginawa. Hindi, yun ang kailangan mangyari. Hindi pwedeng sarili ka lang na kailangan bahagi ka ng komunidad. Doon nag-umpisa ang simbahan. Pero sa simbahan yon, nandiyan ang pagtuturo. Formation by the apostles. Nandiyan ang pagdarasal. Prayers. Nandiyan ang breaking of the bread. Eucharistia. No? At sakramento. Tapos nandiyan yung communal life. Yung fellowship. Na tayo mga Kristiyano nagsasama-sama. Nagtutulong-tulungan. No? Nagmamahalan. So lahat yan. Bahagi, kailangan magkasama yan para talagang lumago ang ating pananampalataya. Kailangan nasa loob ka nun, pinapaloob mo ang sarili mo doon. Para maging bahagi ng katawan ni Kristo. Kasi simbahan ay katawan ni Kristo, di ba? At simbahan mismo ay si Kristo. Ang ganda-ganda naman nun, ano? Alam mo, napakagandang pag-usapan kasi itong ganitong bagay dahil sa panahon natin ngayon, no? Alam mo, sa umaga pa lang, makikita mo na yung dala ng masamang Espiritu Santo sa TV pa lang eh. Yung balita dyan eh, talagang imbis na salain na magkaroon muna ng konting inspirasyon yung yung unang salmo, talagang ang unang salmo rito, pinatay si ganito, ginahasa si ganito, kinidnap si ganon, napagkamalang ganito, tulak ng ganito, no? Ito bahagi ito ng atake ng demonyo na parang tinatakpan niya na yung mabuti. Umpisa pa lang parang yun ang kasamaan eh. Tapos syempre, ang iisipin mo, wala na talagang pag-asa ang Pilipinas. Ayun. Parang yun ang ilalagay sa utak mo, wala nang pag-asa ang Pilipinas. Kaya kahit sino umupo, wala. Huwag na lang akong bumoto para bahala sa buhay nila. So forth and so on. So, itong napag-uusapan natin, Brother Pak. Love, yung kanina, di ba? Love, yung Holy Spirit, evangelization. Paano ito pag-iisahin? Para magkaroon tayo ng isang mensahe para sa ating mga nakikinig ngayon, especially sa ating community, no? Yung ating mga leaders na hindi mo naman masabi, kahit mga leaders na tayo, sabi mo nga, kung minsan dumarating yung mga pagsubok sa buhay natin na bumababa yung ating passion sa paglilingkod. So ano yung dapat natin ginagawa? Kaya nga tayo sa CFCFFL, 7 core values. Yung unang-una, centered on Christ. Kasi parating ganon, relasyon mo sa Panginoon. Pero yung pangalawa, evangelistic and missionary. Okay. So tayo tinawag bilang komunidad para magpahayag ng mabuting balita ng kaligtasan sa Panginoong Jesucristo. Yan ang ating karisma, yan ang ating gawain, no? Yan ang ating responsibilidad. Yung direction natin. Yan ang direction natin. Okay. Kaya nga, dyan tayo nakapokus. Pag sumapi ka sa komunidad na ito, kailangan malaman mo, ito ang mahalaga sa atin. Ito nga yung pinaka-core values. At tayo, nabubuhay tayo, itinatag tayo ng Panginoon, ng Espiritu Santo, para sa ganitong gawain. Amen. Kung hindi natin gagawin, hindi tayo nabubuhay na ayon sa disenyo ng Diyos sa atin. So yun napakalaga. Kaya yung ating sense of urgency, yung ating giving all of ourselves, di ba? Na hindi natin pinapabayaan ang ating pamilya o ang ating trabaho. May balanse. May balanse. Pero hindi rin pwede na pamilya-trabaho na lang. Kasi ito yung pinakamahalaga. At the end of the day, ang mahalaga ay yung kaligtasan ng tao. Yung salvation. Kasi lahat tayo pupunta sa kamatayan, di ba? At para makakamit ng salvation, kailangan mo mamatay mo. So yan, families in the Holy Spirit. Ang tagal na natin sinasabi ito, no? Pamilyang nasa Espiritu Santo. So mabigat ang panawagan doon dahil ang kailangan natin talagang gisingin, hindi lang yung mga membro natin, kundi yung mga laiko na nakikinig sa atin o yung bawat isa na himukin sila para magkaroon ng Espiritu o Espiritu Santo ay mapaloob sa kanilang tahanan. Kasi yun ang dalawang pinakamahalaga hindi lang sa atin, pero sa lahat ng Kristiyano. Yung pamilya na itinatag ng Diyos, founded by God from the very start. Nakita natin sa Book of Genesis. Pero sinisira talaga, winawasag ng demonyo. Tapos yung mission. Kaya dumating si Jesus para sa kaligtasan ng sanlibutan. Kaya yung being families on mission, napakahalaga niyan. And the two need to come together. Sana mas makararami pa. Lahat sana ay makita yan para pagsikapan nila. Paano ako magiging families on mission? Yung aking pamilya,
yung gawain. Kung saan man ako, kung saan man komunidad, o sa parokya lang, o sa other church organizations. Kailangan nagagampanan yung mga yun. Yan ang baka malaga. Grabe, no? Isipin mo na lang, Brother Franco, napakasimple at ang daling tignan. No? Kaya kung minsan siguro, parang ang dali-dali ng ginawa ni Kristo. Pero mo nagpunta siya para, hindi para mabuhay dito sa mundo. Para mamatay. Para mamatay, para sa kaligtasan natin. Parang pagka yun ang nakita mo, di ba? Parang, talaga, amazing, di ba? Wonderful. No? Kaya, di ba, importante talaga na makasama tayo sa mga ganitong gawain, di ba? Naku, Brother Frank, kinain na naman tayo ng ating oras. Ano mo naman, itong antipolo, masyadong malamig kasi dito eh. At saka nakita mo, ang simoy nga, that works. Yung mabilin, yung next month na naman tayo eh. So, ano yung pwedeng iwanan dito sa ating mga kapatid at sa mga kapatid nating nakikinig para doon sa gawain natin? Yan nga, yung pagtawag na ibang yeah, so ito, celebrate naman ng Feast of Pentecost. Napakalaga para sa atin yan kasi yung ating gawain of evangelization is founded on Pentecost. No? Okay. Founded on Pentecost. Ano ibig sabihin? Yung pagdating ng Espiritu Santo. Okay. Para yung pinangako niya, yung pinangako ng Panginoon ng Diyos, no? Para yung isang komunidad ay ma-empower para nga gawin itong pagpapahayag ng mabuting balita na napakahalaga para sa buhay ng mundo, para sa buhay ng simbahan. So, ito yung nakikita natin. And malapit na nga, napagit mo kanina, nung umpisa pa lang, 2021, 500 years. Yeah. Kailangan makita natin, ano na bang gawain? Paano natin hinayaan ng Espiritu Santo na baguhin ang ating buhay, baguhin ang ating pamilya, baguhin ang ating simbahan, para tayo harap sa Panginoon, sabihin, Panginoon, 500 taon na, ito na. Amen. These are the people of God. Sa ngayon, medyo... Panginoon, nawawala ka. Give us another 500 years. So, siyempre, napakalawak naman ang gawain, napakadilim ng mundo, pero kailangan gawin lang natin, mga kapatid, kung ano kailangan natin gawin. No? Kasi, the fruit is always up to God. Ang pagsisikap ay sa atin, ang fruit ay sa Panginoon. No? Tayo kailangan ng Panginoon para bilang maging kasangkapan niya. Kung hindi tayo kikilos, ang Panginoon para nandun lang. Or lalong dumidilim ang mundo. No? Paano na naman yung kaligtasan na naipanalo ko na. Pero hinihintay lang yung kanyang the people of God. Diba? Kaya kung tayo kikilos, mangyayari ang pinaka gusto ng Diyos, mitihin ng Diyos, kaya ipinadala ang kanyang sariling anak, namatay, nabuhay na muli, at ngayon naghahantay, babalik na siya muli. Oo nga, no? May makikita kaya siyang mananampalataya. Will there be faith on earth? Diba? So, nasa atin na yun. Nasa atin na yun. Kailangan pagsikapan natin na kahit na malaki ang harvest o maliit, basta tayo nagsisigap, bahala ng Panginoon. Basta tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Huwag tayong hihinto, no? Huwag tayong hihinto sa ating ginagawa. Endure and persevere. Yes. Kaya pala sabi ni Lord, di ba may kasabihan na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya pala yung sinasabi mo, nakakatuwa yung gusto kong dirin, yung kailangan tayo ng Diyos, no? Para sa ganitong gawain. No? Kaya dapat tayo tumugon, hindi magpagamit kundi tumugon sa ganitong gawain. Kasi totoo lang, Brother Bobot, God has made Himself dependent upon us. Oo nga. Parang maisip mo ba yun? Oo nga. Ang Diyos. Pero yun ang totoo. Sino ba ako? Parang ganyan. Diba? Kasi ginawa na ng Diyos, anong kailangan niya gawin? So, si Jesus, ginawa na, nasa langit na siya. Ngayon, tayo naman. Amen. Kaya bago nga siya umakyat sa langit, yung kinomisyon niya, ang kanyang mga disipulo. Pinakita na niya, no? Go and make disciples of all the nations. Go and proclaim the good news of salvation to all. So, kung kikilos tayo, mangyari yan. Kung hindi tayo kikilos, wala. So, God has made Himself dependent upon His people. Amen. In that sense. So, last question, Brother Frank, to end it. Tayo ba ay kasama sa kinomisyon? Ang lahat ng Kristiyano ba ay kasama lahat ng Kristiyano? Kasi baka akala nung hindi, para sa apostolis lang yun, tsaka disipulo. So, lahat tayo. Lahat tayo apostoles. Kasi apostle, ibig sabihin nun, those who are sent. Yung pinadala. Amen. No? So, lahat tayo pinadadala ng Panginoon. At hinihintay niya yung ating pagtugon lahat. Amen. Para lalo. Yan, galing, no? Ako sana naging fruitful itong araw natin ngayon, dapat hindi kami matutuloy. Pero natuloy pa rin kami. Dahil sa biyaya. Kaya itong episode na ito, sana ay naka-inspire, no? Sa inyo, no? Sa inyong pakikinig ngayong araw na ito. At siyempre, Brother Frank, maraming salamat na naman sa iyong pagpapaunlak, no? Dito sa ating programa.
At alam ko, no, tayo naman ay kita sa buong mundo. Ito yung magsilbi sa ng aral, makapulutan ng aral ng bawat isa sa atin. At maraming salamat po. Brother Frank, ikaw naman na mag-closing para sa ating mga kapatid. Okay? Well, we're still in the presence of God. Yes, Salamat muli, Panginoon, sa oras na ito. Napakabilis po pag talagang pinag-uusapan ang iyong salita. Yes, Lord. Salamat, Panginoon, sa lahat ng biyaya na ibinubuhos nyo sa aming buhay. At salamat dito sa pagkakataon na maging instrumento mo sa pagpapahayag ng mabuting balita sa mundo, sa mas nakararami pa. Lord, we entrust ourselves to you. We offer all our lives to you. At sana lahat na mangyari sa aming buhay will always be for your greater honor and glory. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Muli po, maraming salamat sa inyo mga nakinig. Ano? Ako, hindi ko nakita yung mga nag-log-on sa atin dahil medyo limited yung ating access sa internet ngayong araw na ito. Pero ganun pa man, maraming salamat po sa pagtunghay sa programa, sa pagsubaybay sa programa, ano po. At ang samantala nagpapaalam, ito po ang lingkod sa pangalan po nila yan, ang aking partner in life, no? CFCFFL, no? Maraming pong salamat. And until next time, no? Abangan nyo muli kami. Bye-bye and God bless. Bye-bye. God bless you. Hallelujah. Amen. Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. In the beginning, there was darkness. Then there was light. And then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, iinom luha sa mga mata. So morning I will journey far beyond cloudy skies and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Our time now is 9 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa aming bansang Pilipinas. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo nang may pagpapakumbaba at tinatalikuran ang masasamang gawin nito, mabubuksan na ang aking mga mata at nakikinig na ang aking mga pandinig sa panalangin ginagawa nito. Kaya tumatawag kami ng buong pananalig na kami ay diringgin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at sa kawalan naming pakialam sa pangyayari ng aming paligid, laganap na kahirapan, krimen, katiwalian, kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at dangal ng tao at sa kalikasan. Tulungan mo kaming talikuran ang mga pagiging makasarili at turuan mo kami na ang hangarin ay ang kapakanan ng bawat mamamayan. Paghilungin mo nawa ang mga sugat ng masasakit na pangyayari ng mga nagdaang panahon. Pag-isahin mo ang aming mga diwa at puso upang sama-sama naming tahakin ang landas patungo sa maunlad at masaganang bukas. At higit sa lahat, maghari nawa sa aming bansang Pilipinas ang iyong pag-ibig na siyang susi sa paggamit namin ng kapayapaan aming minimithi. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Never regret anything that has happened in your life. It cannot be changed, undone, or forgotten. So take it as a lesson
learn, and move on. We come now to the positive action plan for June 21, which is victory is always possible for the person who refuses to stop fighting. Julius Caesar had long wished to capture the British. He sailed to the British Isles, quietly unloaded his troops and supplies, and gave the order to burn the ships. He then called all of his men together and said, "Now it is win or perish. We have no choice." With that single order, he guaranteed the success of his campaign. He knew that people who have no other alternative or will accept no other always win. If you find yourself in a situation where victory seems impossible, you may benefit your cause by developing an alternative course of action. If your objective won't yield to a full and frontal assault, try an oblique approach. There are very few problems in life that are impossible to solve, and few obstacles that will not eventually give way to a determined, motivated person with a plan that is flexible enough to cope with changing conditions. And this is Father Butch Bombase OP giving you the positive action plan for June 21st, which is victory is always possible for the person who refuses to stop fighting. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 16 ng Hunyo, ang solemnidad ng Banal na Santatlo. A reading from the Holy Gospel according to John. Jesus said to his disciples, "I have much more to tell you, but you cannot bear it now. But when he comes, the Spirit of truth, he will guide you to all the truth. He will not speak on his own, but he will speak what he hears, and will declare to you the things that are coming. He will glorify me, because he will take from what is mine and declare it to you. Everything that the Father has is mine. For this reason, I told you that he will take from what is mine and declare it to you." Uso sa mga kabataan ngayon ang mga katagang nagmahal, nasaktan at iniwan. Ito ay tungkol sa masakit na pagwawakas ng isang relasyon. Napakasakit nga namang iwanan ng taong minahal mo ng lubos, di ba? Sa mabuting balita ngayong linggo, ipinakikilala ni Jesus ang Espiritu na siyang tutulong sa mga alagad upang ipahayag ang katotohanan. Totoo ngang si Jesus ay nagmahal, nagpakasakit, namatay, at umakyat sa langit. Ngunit siya ay hindi nang iwan. Sa halip, siya ay nag-iwan. Ibinigay niya sa atin ang Espiritu Santo upang gabayan tayo sa ating buhay at upang lalo nating makilala ang Panginoon. Sa banal na kasulatan, makikita natin na hindi tayo iniwan ng Diyos kahit na nasaktan natin siya. Nagsimula ito kina Adan at Eva noong kinain nila ang bunga ng kaalaman ng kabutihan at kasamaan. Ngunit dahil mahal ng Diyos ang tao, patuloy pa rin niyang ginabayan ang kanyang mga nilikha sa pamamagitan ng pagsugo ng mga patriarka, mga hukom at mga propeta. At hindi pa rito nagtatapos ang kanyang plano. Isinugo niya ang kanyang bugtong na anak
upang tayo'y tubusin mula sa kasalanan. At dahil alam ng Diyos na mahina at marupok ang tao, ipinadala rin niya ang Espiritu Santo upang tayo gabayan sa ating pang-araw-araw na buhay. Dito makikita natin kung gaano kamahal ng iisang Diyos na may 3 persona ang kanyang kawan. Bakit nga kaya nauso ang pagsabi ng mga salitang nagmahal, nasaktan at iniwan? Siguro, sa panahon ngayon, hindi na natin pinaninindigan ang ating mga ipinapangako. Maaring nawala na ang tunay na kahulugan ng pag-ibig at naging makasarili na ang tao. Naway mabago natin ang mga katagang iyon sa pamagitan ng pagsunod sa Diyos. Ang tunay na Kristiyano ay patuloy na nagmamahal kahit na siya ay nasasaktan. Siya ay hindi nangiiwan ng kapwa. Halina at tayo magmahalan. Walang iwanan ha. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito po sa Binhi ng Buhay. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music.
magdiwang si Jesus ay papurihan. Diwang ang isang awitan. Magdiwang itaas kanyang pangalan. Magdiwang buong puso't kalakasan. Atin siyang alayan, walhati kailanman. Magdiwang sa sayaw at sa tugtugan. Magdiwang sa awit at sigawan. Magdiwang sa tunog ng kagalakan. Magdiwang buong puso't kalakasan. Atin siyang alayan, walhati kailanman. Buong puso't kalakasan. Atin siyang alayan. Ng buong puso at kalakasan. Puso't kalakasan. Atin siyang alayan. Magdiwang 102.7 Radio. The high regard for Mary is one of the distinctive characteristics of the Filipino Catholic faith. The image of Our Lady played a huge part in our country's Christianization. Missionaries then would move around carrying the cross, backed by the image of Our Lady. Now that the Philippines will soon celebrate 500 years since the arrival of Christianity, it will therefore be very timely to reflect on the role of Mary in our Catholic faith life. In Mary, we find a role model for a Christian, one that is both contemplative and preacher of the Word. First, the Christian is called to be a contemplative. Contemplation comes from the Latin cum, meaning with, and templum, which means temple. So to contemplate is to be in the temple with, to be present with. Very often, the Blessed Virgin is depicted with her eyes focused solely upon Jesus. Such is the true disposition of the contemplative, to look upon the Lord solely. In contemplative prayer, one speaks and listens to the Lord, like two friends speaking to one another in love. In contemplative study, our relationship grows as two persons come to look at each other and to know each other. As we contemplate the Lord, we grow in knowledge and love for Him. It is this growth in knowledge and love that gave Mary the strength to endure and the wisdom to discern God's call for herself. As David said in the Psalms, those who trust in Yahweh are like Mount Zion that cannot be moved. They shall endure forever. Dominicans have this motto that goes, Contemplare et contemplata aliis stradere. That is, to contemplate and to share the fruits of one's contemplation. The Christian faith is not something that one acquires merely for oneself. In the words of Pope Emeritus Benedict XVI, faith is choosing to stand with the Lord so as to live with Him. As inhaling and exhaling are necessary for life, so the life of the Spirit must involve the taking in of God's power through contemplation, and the taking out is the sharing of this power through preaching, not only of words, but more so of action. This is how Mama Mary lived her faith. Indeed, she pondered the words of Jesus in her heart. At the same time, Mary became the instrument by which the power of God affected the lives of others. Thus, Elizabeth was comforted by Mary's visit. The couple at Cana were spared from shame by Mary's intercession. And Mary became the mother of all believers by her presence and availability at the foot of the cross. In his letter on the new evangelization, Pope Emeritus Benedict XVI invited all believers to live the fullness of faith. And this fullness is shown not just by confession of faith in words, but also by a public manifestation of this commitment.
As the Philippines prepares for 500 years of Christianity in 2021, we are called to renew our commitment. Just like Mary, we are called to believe and grow in faith through contemplation, and we bear witness to it by means of preaching. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song. One
Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Hunyo 21, ating pagnilayan ang inspirasyon na pinamagatang kapag hinadlangan ni Satanas, unang bahagi. Nangyari na ba sa iyo na may gusto kang gawin at habang nananalangin ka, lalo pang tumitindi ang iyong pakiramdam tungkol dito? Kumbinsido ka, ito ang gusto ng Diyos na gawin mo at nagpunyagi ka ng todo para dito, ngunit walang nangyari. At nagsimula kang magtanong sa sarili, bakit kumbinsido ako tungkol doon pero di nangyari ang inaasahan kong mangyari? Kailangang tanungin natin ang ating sarili. Una, itinulak ko ba ang proteksyong iyon mula sa aking ego or edging God out o pag-iit sa puwera sa Diyos? Gusto ko lamang bang gawin yun pero di yun ang gusto ng Diyos? Ikalawa, isinara ba ng Diyos ang pinto para protektahan ako sa maaaring di ko nakikita? Ikatlo, naging madali ba akong mawalan ng sigla nang dumating ang mga problema? At panghuli, paraan lamang ba iyon ni Satanas para hadlangan ako? Nangyari ito kay Pablo kung saan hinadlangan siya ni Satanas. Ibig niyang dalawin muli ang mga kapatid sa Tesalonica pero pinigilan siya ng Diablo. Isinulat niya, nais naming makapunta riyaan sa inyo. Akong si Pablo ay ilang ulit na nagtangka nito, ngunit hinadlangan kami ni Satanas. Kapag nararamdaman mong ang plano mo'y hinadlangan ni Satanas, ang palagiang kaaway ng mga anak ng Diyos, kailangan mong magsagawa ng spiritual na pakikipagdigma o spiritual warfare. Kailangan mong kilalanin ang iyong kaaway at kung paano ang mga galaw niya. Marami nga siyang karanasan, ngunit pwede naman siyang magapi. Ito ang mga paraan para matalo mo siya. Magpasakop kayo sa Diyos. Labanan ang Diablo at tatakbuhan niya kayo. Iyan ay matatagpuan sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 7. There are many yesterdays that have passed and more tomorrows still to come. But there's only one today to enjoy God's blessings. So enjoy life with our God indwelling within us. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. You are listening to 102.7 FM Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami.
listening to 102.7 FM. Manawag Dominican Radio. Kaibigan, sadit lang. Ito nga po pala si Father Butch Bombase, OP. May ikikwento ko sa inyo. Ang kwento natin ay tungkol kay San Alberto. May matandang pare na nagsilbi sa isang misyon sa China noong araw. Ipinaliwanag niya sa mga batang tatanggap ng kanilang unang komunyon ang mga panganib na nasa daigdig nito at kung paano nila mapaglabanan ang mga tuksong ito kung sila ay magiging tunay na Kristiyano at lagi nilang dadalhin sa kanilang puso si Jesus. Isinalaysay ng paring ito sa mga bata ang tungkol kay Tarcisius, isang binatilyong martir na 13 taon gulang pa lamang nang siya ay makatanggap ng pagpaparusa sa mga pagano. Nagpresenta siya upang dalhin ang ating manunubos sa kanyang kasamahang mga Kristiyano na nakulong at naghihintay ng kanilang kamatayan sa susunod na araw. Ibinalot niya ang sagradong ostya sa malinis na damit na linen at kinipkip niya ito ng mahigpit sa kanyang dibdib. Ngunit nang patungo na siya sa bilangguan ay hinarang siya ng mga batang pagano. May isa sa grupong iyon ang nakakilala kay Tarcisius sapagkat siya ay dati ring Kristiyano. Alam na niya ang dala ni Tarcisius kaya't inapuyan siya ang kanyang mga kasamahan upang agawin ang banal na ostya. Hindi isinuko ni Tarcisius ang banal na ostya kahit na siya ay pinukpok sa ulo ng mga batang pagano. Ang sabi ni Tarcisius, "Hindi ko siya may bibigay sa inyo. Siya ay aking Diyos." Dahil dito, lalong nag-ulol ang galit ang mga pagano sa kanya at siya ay pinukpok sa ulo ng malaking bato. Napansin ng paring misyonero noong ibibigay na niya ang unang komunyon sa mga tinuturuan niya na may isang bata na sa hulihan na pila o sa linya, si Albert. Naawa ang pare sa kanya sapagkat alam ng pare na si Albert ay anak ng isang magnanakaw. Kauuwi nga lang ng itay galing sa bilangguan at ang inay naman niya ay kumakailan lang namatay. Nang matapos na ang komunyon ay wala naman lamang naghintay kay Albert di tulad ng iba. Mag-isa siyang nakaluhod sa madilim na sulok ng simbahan at nanalangin kay Jesus. "O Jesus," dasal ni Albert, "gawin mo po akong tulad ni Tarcisius. Ngayon ay dala kita sa aking puso. Huwag mo pong pahintulutan na isuko kita kailanman." Nang dumating si Albert sa kanilang bahay, ay sinalubong siya ng kanyang itay na galit. Inutusan niya ang bata na tumulong sa kanya upang nakawan ang isang mayamang tao. Sinabi niya kay Albert na kailangan humiga siya sa may pintuan ng bahay ng mayamang taong iyon, magkungwaring natutulog, at kapag may dumating na mga pulis ay bigyan siya ng babala. Ang sagot sa kanya ni Albert, "Itay, hindi ko po magagawa yan. Dala ko po ang Diyos sa puso ko ngayon." Sumulak ang dugo sa ulo ng itay ni Albert. Pinagbuhatan niya ito ng kamay. Pinaulan niya ng mabibigat na suntok sa mukha ang bata hanggang siya ay bumagsak, duguan at naghihingalo. Narinig ng mga kapitbahay ang kanyang mga sigaw at dumating sila upang sakluluhan siya. Tumawag sila ng pari nang makita nilang mamamatay na ang bata. Nang dumating ang pari ay sinabi ni Albert, "Padre, huwag po kayong mag-alala. Hindi ko po isuko si Jesus. Hindi ko po siya may susuko kailanman."
Pagkasabi nito ay lumuyaw na ang ulo ng kawawang bata. Ang mga tauhan sa misyon ay naawa kay Albert. Gumawa sila ng isang munting krus, inilagay nila ito sa ibabaw ng kanyang puntod at nakasulat dito ang salitang, tulad ni Tarcisius, namatay si Albert na hindi sumuko kailanman. Dito pa kaibigan nagtatapos ang kwento natin tungkol kay Albert. Ano pong aral ang matatagpuan at mapupulot natin sa kwentong ito? Tulad sa grasya, sa banal na komunyon, nagkaroon ng lakas si Albert upang labanan ang tukso. Pinili niyang mamatay kaya't tumulong sa kanyang itay sa paggawa ng kasalanan. Inutusan siya ng kanyang itay sa paggawa ng kasalanan. Inutusan siya ng kanyang itay na magnakaw. Ngunit alam ni Albert na hindi siya kailanman sumunod sa utos ng mga magulang kung ito ay kasalanan. Tularan natin si Albert. Huwag natin isuko ang Diyos kung kani-kanino o kailanman. Ito po mga kaibigan si Father Boots Bombase na maghahatid muli sa inyo ng maraming kwento. 102.7 102.7
bantay mo sa aking kagabi. At sana ngayong araw sa aking paglalaro, ikaw ay palaging nasa aking tabi. Laman ng aking puso. Hinihintay lagi kita, nais kitang makita, nananabik sa'yo sinta, at laging nasa isip ka, kahit na nasan ka man o magpakailanman, mananatili kang laman ng aking puso. Nasan ka man o magpakailanman, mananatili kang laman ng aking puso. Nasan ka man o magpakailanman, mananatili kang laman ng aking puso. Kahit na nasan ka man o magpakailanman, mananatili kang laman ng aking puso. Mananatili kang laman ng aking puso.
Our time now is 10 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang manggagawa. Makapangyarihang Diyos na lumikha ng lahat, binigyan mo ng dangal ang paggawa ng lalangin mo ang mundo. Nakahanda akong magpatulo ng pawis, magtiis ng init sa araw at pagod, sapagkat sa pamagitan ng aking gawain na itataguyod ko ng marangal ang aking pamilya. Kailangan ko ang tulong mo upang manatili akong malusog at malakas, at sa gayoy may pagpatuloy ko ang aking pagsisikap. Marapatin mo nawa ang pag-aalay ko sa iyo ng mga gawa ng aking mga kamay bilang tanda ng aking pasasalamat at pagpupuri sa iyong kadakilaan. Ipagkaloob mo ang tagumpay sa aking mga gawain. Inihiling ko ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Remember that bravery is not the lack of fear, but the ability to move forward in spite of fear. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Mga kasama, ating pong pakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. We praise you today, Lord, and we ask that you become the center of our time together here this morning. Holy Spirit, we invite you to be the conductor of this symphony, of this orchestra. Lord, we pray that along with the great understanding of your word today, that you give us the courage to act upon it. Otherwise, nothing changes, Jesus. Otherwise, things just remain the same. Change me now and surprise me with your wisdom. Guide me, Jesus. It's in Jesus' name that we pray. And all of God's children say loudly with conviction, Amen. Amen. Hallelujah. Let's give the Lord another big hand, everybody. About the man who is better than 007 himself. Friends, please welcome the dashing deliverer of God's message, Brother Bo Sanchez! Thank you. How many of you believe that God is preparing victory for your future? Raise your hand. I want you to greet someone with a handshake or with a big hug and tell that person, you're a champion. Welcome to the happiest place on earth. Welcome to the place of miracles, everybody. I'd like to welcome those who have come for the first time. If you could just raise your hand. We want to see you. We want to welcome you. Thank you so much for being here. Oh, this is your family now. After the feast session, please go to the lobby. We're going to give you a welcome gift. Thank you so much for being here. Everybody say that again. I'm a champion. You know what? Some of you might be telling me, Brother Bo, I don't feel like a champion. This past recent days or weeks, you know, I've gone through some failures. Hey, I can identify. We've all failed in our lives at one point or another. Do I hear an amen? Let's be more specific here. How many of you have failed in school? You experienced that? Oh yeah. Were you the one who was waiting with me outside the registrar's office? With your stomach churning, your heart palpitating, your body sweating, your knees shaking,
praying that your grade will not be 72 but 75, so that you won't be kicked out of school. Were you there with me? Oh man, how many of you failed in your job? How many of you failed in your business? How many of you failed in your investments? You were one of those people who bought products from the 31 pre-need companies of the Philippines that folded up and vanished from the face of the earth. How many of you put money in a business and your business disappeared? Oh yeah. How many of you failed in dieting? Yeah. Oh yeah. My friend, he tried the Atkins, it failed. He tried the Mediterranean diet, he failed. He tried the After 6 diet, he failed. He tried the South Beach diet, he failed. North Beach, East Beach, West Beach, he failed. He finally found a diet that worked. The seafood diet. What he sees, he eats. How many of you... Yeah. We know failure. We know... How many of you failed in your exercise programs? You know, I'll run every day. Lasts for 2 weeks. Have you tried that? Yeah. How many of you bought a treadmill and it's now a clothes hanger? How many of you bought the ab roller, ab flex, thigh master, stair master, salad master? That's different. How many of you bought that and they're now decor in your house? Oh, we know failure. How many of you failed in your love life? Heartbroken. Experienced that? Oh gosh. You love someone so much. You were dreaming of weddings and honeymoons and anniversaries, and then he chooses someone else. Oh man. Can we just be friends? I just want you to be my brother. You know? Or how many of you broke the heart of someone? And your theme song is, to all the girls I loved before, who traveled in and out my door. Shame on you. Just kidding. But we've all failed. We failed as a family. We failed in our families as husband or wife or father or mother or child or sibling. We failed. God, how many of you failed yourself at one point in your life? You know what? We've all failed. Everybody say, I've failed. But that's okay. Ask me why. Before we say our favorite prayer, here's the big message. I want to share it right here off the bat, right in front. Our big message is this. Are you ready? Everybody say, I'm ready. Slap someone on the shoulder or the back and tell that person, get ready. Here it is. God's message for you. Failure is temporary. Victory is permanent because God cannot fail. God cannot fail. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Everybody say this with me. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's Word, so I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved. I'm God's servant. I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. From Deuteronomy chapter 20 verse 4 it says, for the Lord your God is He who goes with you to fight for you. Everybody say that with me. To fight
for me against the enemies to give you the victory. I love that verse. Do you love this verse? You know what God is saying? God is saying He's going to be with us to fight for us, the enemy. Let's read that together again. Let's read that, God's word, together. For the Lord your God is He who goes with you to fight for you against your enemies to give you the victory. Let's give the Lord a big hand, everybody. That's the word. That's a promise from God. Put your hand over your chest. Say this with me. Thank you. How can I say thank you enough? You're going to stand by me. You're going to fight for me. You're going to fight by my side against my enemies. Thank you. Thank you. There are many enemies around you right now. Problems, storms, trials, difficulties that want to pull you down. God's going to be with you. That's the message for today. God cannot fail. God is with you. Thank you, Jesus. Perform miracles today, please, Lord. We are in need of miracles, and we want you to be our miracle worker today. Thank you for the victory. In Jesus' name. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Give the Lord a big hand and love Him. Worship Him. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Let's be seated. Touch someone beside you. Tell that person God will speak to you today. How many of you play badminton once in your life? Many years ago, I tried. At least I tried. I didn't know anything about badminton, but I went to a friend of mine. His name is Mike Joseph. And Mike Joseph is a pro. He's incredible. He's a phenomenal badminton player. And I asked him to teach me. And he said yes. You know, Mike Joseph, he's an older guy, but he's been playing for what? 30 plus years. Before badminton was fashionable, Mike Joseph was already playing badminton. I think when he was in his diapers, instead of a rattle, he was holding a racket. You know, when he was born, I bet he was doing this, you know, ready to serve. You know, that was, he's so good. He's amazing. So after about 1 or 2 training sessions with him, something unforgettable happened in court. You know, we were dressing up, we were getting ready for my training, you know, for him to teach me, when 2 guys came up to us and invited us for a doubles game. And I just was about to tell them, sorry, I'm still like a kindergarten here, and I still don't know how to play, I'm sorry. You know, but before I could say it, Mike blurted out, sure! I told those 2 guys, just a minute, just 1 second, I have something to confer with my friend, you know. I went near Mike and whispered to him, are you insane? I don't know how to play. Those guys, they look like star players. You know, no, not me. And he said, no, it's okay, Bo. We're going to have fun. This is what you do. You stand near the net. That's all you do. And if the shuttlecock, the ball, you know, goes near you, you just get the racket and you just swat it down. You know, you're near the net, you just swat it to the other side. That's all you do. Give it your best shot. I'll take care of the rest. And so there, with trembling knees, I did the impossible. I went near the net, you know, and all I could think of, and all I could see were those 2 opponents. And I said, my gosh, they look like pros. You know why? The rackets were very expensive. And they were wearing matching outfits. I said, oh my gosh, oh my gosh. But you know what? Ask me what? You know what happened? We crushed them. To tell you honestly, I didn't do much.
I don't think I even perspired. I think in our entire game, I hit the ball twice. I'm just kidding. No, I hit more than that. But Mike, oh my gosh, it was true. He said, give it your best shot and I'll take care of the rest. That line, he meant it. I'll take care of the rest. He was like, did you watch, when you were kids, did you watch Justice League of America? He was like the Flash. Yeah. I was there standing near the net. And I turned to my right and Mike was there. I turned to the left and Mike was there. I looked behind me and Mike was there, He was all over the place. We won. And I took away 3 important lessons from that experience. May I share them with you, please? First one. Are you ready? Say, I'm ready. Always play doubles. Tell someone beside you, always play doubles. I'll tell you why. Because you are fighting battles right now. You've got opponents. Maybe you're fighting a battle with your physical health. You've got issues. The doctors just said there's a problem with your body. The doctor just said you've got high blood pressure. You've got diabetes. You've got arthritis. You've got or you're fighting a battle in your family. There are conflicts that you're facing right now. Or you've got financial problems. You've got debts that you're facing. Or maybe you have a problem with your job. You want to get out of your job. You don't know. Or maybe your business is falling apart. I don't know what your problem is. I don't know the opponent that you're facing. I do not know the enemy that you're struggling with, but hear this. Do not fight the battle alone, because you will lose. God designed life to be lived as a doubles game, not a singles game. The reason why you fight alone is because you think you can do it and you think no one is there to help you. Listen to me, it's wrong. If you fight alone, you will lose. And you think that you lose because you lack proficiency, or you lack perseverance, or you lack power, or you lack provision. No, the reason why you lose is because you lack a partner. You lack a champion partner. Because if you have a champion partner, that champion partner will give you the proficiency and the perseverance and the power and the provision. God is telling you the same thing. My son, my daughter, my child, do not fight your battles alone. This is a doubles game. Here's something you've got to do. You've got to partner with a champion. Tell somebody beside you, get a partner champion. Because if you do, then you understand this. Friends, you know what the score, I'll give you in our first game, we won the first game. The score was 15-9. We were 15, our opponents were 9. Do you know why our opponents had 9 points? Ask me why. Because I made 9 mistakes. That's the only reason. And here's my takeaway lesson. Are you listening? Grip someone's hand. Tell that person, this is big. Are you ready? Here's what I learned. If you partner with a champion, you can make all sorts of mistakes and you'll still win. And this is the story of my life. This is the story of my life. I've made so many mistakes in my life. And I don't understand why I'm here standing in front of you living a blessed life. I've done so many mistakes. But the reason why I'm winning now is because I've got a partner champion. That's my only explanation. Have you had mistakes in your life? Have you done so many mistakes you can't even count them? And yet, why are you still here
so blessed, so incredibly, unbelievably, absolutely blessed. Perhaps because you're playing a doubles game and you've got a champion partner. I shouldn't be here preaching to you. No, I failed. Told you I failed in school. Started kindergarten. Oh yeah. Because our teacher said, sit down and write your name. Simple, right? No. Not when your name is Eugenio, Isabelo, Tomas, Reyes, Sanchez, Jr. That was my name. You know, when it was recess time, my classmates were already out of the classroom playing. Me, I was still seated trying to write Isabelo. Father Eric was right. You know, my classmates, I didn't think about it. I thought I was dumb. My classmates' names were Sugar and Pretzel and Snooky. You know, child-friendly names. Mine, Isabelo. You know, that was fun. That was fun. But I wasn't very confident. I really think that I've never taken a test about this, you know, but looking back, I was probably mildly dyslexic. During my time, they didn't call it dyslexic. They called it bobo. But I could not spell very well. I remember my teacher, this is the truth, my teacher gave all of us a spelling exam for 20 words to spell. I was only able to spell 2 words, cat and dog. If a word were 2 syllables, I could not spell it. That's the truth. And so, you know, it was very difficult for me. And I started failing. I got bullied in school. Are there people here who got bullied in school? I got bullied. I was small, I was thin, I was terrible in sports. Take note, I was not only bullied by my classmates, I was bullied by my teacher. We were playing baseball, and the teacher assigned me to be the right outfielder out in the field with a glove, you know. Could not catch a ball, very uncoordinated. And the teacher told all my classmates, when you try to bat, try to bring the ball to Sanchez, because he cannot catch the ball. And then he started laughing, and everybody started laughing. What do? I laughed also. You know, what can you do? You're bullied, you're ridiculed, you're rejected, you're ostracized, and that was me. In our school yearbook, you know what? Of course, you know what yearbook is, right? They did not know what to write under my photo because I didn't do anything, nothing significant. You know, I think they wrote something inane like Sanchez existed. ... Sometimes, you know, something like that. That's my background. I sinned against God when I was growing up. To this day, you know, sinned against God so many times, fallen short, and yet here I am, experiencing the life that I was dreaming for. I am surrounded by so much blessings. I'm surrounded by so much love. My greatest blessing, so much surrounded by wonderful family, by fantastic friends. I am doing the work that I can only, this boggles my imagination. I love what I do. Why am I so blessed? Ask me why. Because failure is temporary, victory is permanent, and God cannot fail. God will transform your failure into your fortunes. God will transform your disasters into your destinies. God will transform your defeats into your doorways. God will transform your mess into your magnificence. My dear friends, always play doubles. Tell someone beside you. Here's number 2. Takeaway lesson from that game I had. Always give your best. Say that with me.
Mike just told me two things before we play that game. He said, give it your best shot, I will do the rest. Score, 15-9. We got 15, they got 9, because I made 9 mistakes. Made a realization. Thought about this. If I just stood there and did nothing, they got 9 points because I made 9 mistakes. If I did not do anything and just be like a flagpole and let Mike do everything, if I just decided to say, Mike, just go ahead with the game, I'll take a drink of water and yeah, go ahead, play. Oh, finished already? You know what the score would have been? 15-0. Am I right? It would have been 15-0 because no one was making the mistakes. And the win would have been more impressive. But you see, Mike's purpose was not to win the game. Mike's purpose was to teach me how to win the game. And that's exactly what God wants you to do. God's purpose is not to win. He's already a champion. God's purpose is to make you win, to teach you to win, to make you a champion. And that's why He's telling you, go, do it, give it your best. Even if your best is not good enough, and even if you make all sorts of mistakes, just go there and try it out and give it your best shot. And next time, give it your best shot. And next time, give it your best shot. A day will come, you will commit lesser and lesser and lesser mistakes, and you're going to get better and better and better in whatever you're doing. Friends, the world is a stage. Everybody say that with me. And God has called you to do something in this world. God called you for a particular mission. God called you to do something powerful. God called you to bless humanity. That is your call. I don't know how, but the world is a stage. And God is saying, step on that stage and give your best performance every single time. You may be a teacher. If you were a teacher, then teach so well your students that they will become nobler and wiser and kinder than their parents. If you are a mechanic, then fix those cars and machines so well that they become brand new. And if you're an entrepreneur, sell products that will elevate the human spirit and make us more better, phenomenal human beings. And if you are a janitor, then hold that mop proudly with dignity as though you were a king holding a scepter, and shine that floor so that people will walk and say, life is getting brighter every day. And yes, if you were a nurse, love your patients so well that they patients will say that angels are walking in our midst. And if you were a musician, and if you were a singer, oh yes, create music so that people who are listening and watching will say that heaven is coming down. My dear friends, tell somebody beside you, give it your best shot. Tell someone beside you, the world is a stage. And whatever you're doing, one day, if you keep on giving it your best, if you keep on giving it your best, if you keep on giving it your best, one day the world will come to you. And they will be lining up, and they'll be traveling for miles, and they will be sitting at your feet, and they're going to be awed, and they're going to be watching you. Give it your best shot. Because when you give it your best shot, you are glorifying your God. Always give your best. Even when your best is not good enough, even if your best commits all sorts of mistakes, it's okay. You're making mistakes now. Here's number 3. Number 1, always play doubles. Number 2, always give your best. Number 3, always trust your partner. Say that with me. Always trust your partner. Mike told me only 2 things. Give it your best shot. I'll do the rest. I'll do the rest. And God is saying the same thing to you.
You give it your best shot. I'll do the rest. I'll be Flash. You turn to your right, I'll be there. You turn to your left, I'll be there. You look behind you, I'll be there. I've got you covered. I've covered your back. I'll be around you. I'll be your partner. Trust me. I'll do the rest. Hold someone's hand beside you, please. Grip it hard. Tell that person, do your best, God will do the rest. Amen? Here's something I want to share. In our second game, we lost. First game, we won 15-9. Second game, the score was 13-15. Okay? I made more mistakes. And there was a water break. And I told Mike, you know what, I'm such a lousy badminton player, right? You know, we lost the game. And Mike said, you're getting better, Bo. I said, what? You're getting better. You're good. I looked behind me to see if he was talking to someone else. What? We just lost. And he told me, yeah, we lost. The next game, we're going to win. You know, when your partner says we're going to win, you better trust him. You better trust him. The next game, we're going to win. You may have lost today. It's okay. But if your partner says we're going to win, we're going to win. On the third game, we won. 15-7. I made fewer mistakes. We won. God is telling you the same thing today. You may have failed in your life many times. And you look at yourself and you say, I'm a failure, Bo. I've done crazy stuff. I've been undisciplined, and I've been a terrible father. I've been a terrible mother, and I'm not a very good friend, and I'm terrible in my finances, and I've overspent, and my credit card is maxed out, and I've been terrible about my body, and my health is deteriorating because of my bad decisions, and my relationships have gone awry, and I've been going from one jerk to another jerk to another jerk, but God is telling you now, you're getting better. And in the next game, we're going to win. And you better trust your God when he says that to you. You better trust in your God who says that to you. Who are you going to believe? Believe your partner. Believe your partner. There's this, can I tell you a story? I love this story. Diana and James are members of Light of Jesus. I've changed their names, by the way. Diana and James are members of Light of Jesus since the beginning, like way back, 30 years ago. And they had 3 friends who wanted to go abroad. They wanted to work. And Diana had a friend who was working in a luxury ship. And she asked for help. Could my friends work there? And you know what? They were given jobs. They became waiters in that luxury ship. And then that friend of Diana and James, she said, James, why don't you apply? We need another waiter. Now that was very tempting. 30 years ago, Diana and James, this husband and wife, they were minimum wage earners. Diana worked in a printing press, and James was working in a food chain. And that was tempting to go abroad. But they were members of the Light of Jesus already. And so they prayed. And then they asked friends in Light of Jesus to pray for them. And as they prayed, they felt unpeace. They did not feel peaceful about James going abroad and working. They did not feel that peace. And they said, let's turn it down. Let's turn it down. So they turned it down. That was difficult. And for a while they thought that they were failures. Ask me why. Because those 3 guys, those 3 friends of theirs that became waiters in that luxury ship, every so often they would send money to their wives. And their wives were so happy. And every time Diana and James would visit the homes of their 3 friends, they would see large TV sets. They would see stereos with big speakers. They saw the children of their friends playing with remote-controlled big toys, while the children of Diana and James, their mouths salivating, just watching in envy. Diana would look at her friends, the women. They had these expensive handbags.
And she said, ouch. And then those guys, they would give Diana and James chocolates and, all sorts of gifts. And, Diana and James would go home and they would say, did we make the right decision? It feels wrong, and we feel we've lost. Let me move you fast forward 30 years later. Are you ready? Friend number one. 3 friends, right? Friend number 1 fell in love with a chambermaid in that luxury ship. And the wife found out about it, threatened to leave him. The guy repents, thanks be to God. James was the one who advised him, get out of that ship, save your marriage. And so the guy comes home, was able to save his marriage. Number 2, friend number 2. Friend number 2 went into drugs. He would land in a port, he got shabu, and he became a drug addict. He was fired from the luxury ship. When he came back here, he could not get another job because he was an addict. The wife left him, brought the kids with her, and hooked up with another guy who could provide for her. Today, that second friend, he lives on the street, begging. True story. James, every once in a while, would help his friend. Friend number 3, his wife, because of sleepless nights, her husband away for months, sometimes 1 year, sometimes 2 years. His wife could not sleep. She began to take, little by little, downers, prescription drugs, just to sleep. Today, it has affected her brain. And she's very sick here in her mind. The husband had to quit his work, and the husband is now with her, taking care of her and her kids. Diana and James, they did their best here in the Philippines. They gave it their best shot. And God did the rest. Today, the Lord has blessed them. They have also those TV sets that are big, and they also have all those things, and God has blessed them. But most of all, they have what is most important. They have love in their family. Look, I know that you've got husbands who are OFWs, and you've got wives and mothers and fathers who are not with you because they're working abroad. And this story, the purpose of this story is not to tell you that to be an OFW will be risky and you should not do it. That's not the purpose. Yes, think about it twice and 3 times and 4 times before you do it. You've got to really see to it that you try to go together, because marriage is supposed to be about being together. But the reason why I tell you that story is because Diana and James, as they told me this story, is temporary. Victory is permanent, because God cannot fail. Diana and James are experiencing victory today. Went through some struggles, but they're experiencing victory today because they tried to discern what God wants for their lives. May I invite you to stand? There were 3 people that Jesus raised from the dead. All through the 4 Gospels, 3 people he called back from death. The first one was the daughter of Jairus. Jairus came up to Jesus. Jesus, my daughter is sick. Please come over. And Jesus walks towards the house. And when he arrived there, the people in the house said, don't bother the master, Jairus, your daughter is dead. Jesus insisted on going into the room, tells everybody to go out, and says, rise! And from her deathbed, the little girl rose up. The second person Jesus rose from the dead was the son of a widow from Nain. And it was a funeral procession. During the time of Jesus, they did not embalm bodies. So they would bury a dead person the day he died. But it was very different. The daughter of Jairus, I believe, just died minutes before Jesus raised her. Her body was still warm.
But this son of the widow of Nain, it was a funeral procession. He would have been dead by more than 12 hours. His body would be stiff and cold. But Jesus touched the coffin and rise, he said. And that man rose from his coffin. And the third guy that Jesus raised up from the dead was the deadest of them all, Lazarus, the brother of Martha and Mary of Bethany, because Lazarus was dead for 4 days already in the grave. Everybody say grave. When Jesus came, he said, open the door, roll the stone, and Mary said, no, Jesus, it's going to smell. His body has been rotting for 4 days. But Jesus said, Lazarus, come out! And Lazarus came out from the grave. Why did I tell you these 3 stories? 3 people raised from the dead to tell you one thing. Maybe right now, something within you has died. Your dream has died. And it has died in all sorts of times and seasons. Maybe your dream just died. Maybe it just died yesterday. The blood is still warm. And your dream is still warm in your heart, but it's already dead. Maybe your dream died months ago. Or maybe your dream died years ago. Maybe your dream is dead on its deathbed. Maybe your dream is in a coffin. Maybe your dream is so dead it's in a grave. To your champion partner, it does not matter. It does not matter, because you worship a God who specializes in resurrecting dead dreams. And so I ask you to come and pray to this Jesus who raised 3 people from the dead. Someone who just died, someone who died a few hours, and someone who died for 4 days. It does not matter. In varying degrees of death, in how many kinds of problems or difficulties or storms or trials you're going through, it does not matter. Because your God is a God who says, your failures are temporary, your victory is permanent, because I cannot fail. I cannot fail. Your difficulties are temporary. Your trials are temporary. Your problems are temporary. Your disappointments are temporary. Your bankruptcies are temporary. Your debts are temporary. Your conflicts are temporary. Even death is temporary. The pain in your heart is temporary. Your victory is permanent. Lift up your hands if you may. Restrain. You've been fighting alone. You need a champion partner. Say this after me, Father.